Ayan, salamat tay. Good morning dito and good afternoon dyan. Saglit lang tay ha. Maglista lang ako. Tay, wala kang sounds. Hindi kita marinig. Di ka dinagalaw. Ayun, ayun. Pero wala kang sounds tay. Naka-mute ka ba? Ayun, ayun. Pero wala kang sounds tay. Ayan, may galaw shoutout sa lahat. Ayun, ayun. Ayan, i-share ko muna to. Mega love shoutout po sa lahat na nandyan. Magsisimula po tayo. Maglilista lang muna ako. Tay, pa-jacket naman tayong mga ano. Pa-jacket lang po muna tay. Lahat po ng papasok, one entry lang po tayo para lahat po ay makasali. Happy Father's Day po, Tay Lakay, and Happy Father's Day, Sir Balong, Longi, mega love shout out. Mega love shout out Ma'am Arlene Del Rosario, Kyle Luspe, Ma'am Longi, Kyle Mamodi, thank you so much. Mamodi, i-share ko lang din sa ano ha. Pa-share na lang din ma'am sa ano nyo, teams nyo ma'am. Salamat po ng marami. Na ano lang, pagpasensyahan nyo na po yung mga upcoming ni Tay. Ba't kaya hindi gumagalaw dito sa live stream niya si Tay sa kabila? Bababa na lang siguro ako ulit mamaya. Ayan. Ito na, share ko lang. Sharing lang muna ako ng live ni Tay. Lakay, Music Lovers, Win, Gcash, Win, Watch Hours, and Bananas. Ayan. Siyempre, saan pa galing ang bananas? Sa nag-iisang Ayuda Queen, Jinsky EAV in the house. Ayan. Saglit lang ha, kasi hindi ko ano kung... EAV in the house. Tay, baba lang ako. Tapos akyat ako ulit. Kasi dito sa StreamYard na pinasukan ko, ayun, gumalaw ka na. Ayan, salamat. Gumalaw ka na dito. Kasi yung StreamYard na pinasukan ko, hindi... Pero hindi kita marinig. Saglit lang. Nakaano ba to? Magbaba lang muna ako tayo, tapos akit ako ha. Baba ako, akit ako ulit. Ipakipin tayo ng ano, yung StreamYard mo, pakipin.
Ayan, nagalaw shout to everyone. Pagpasensyahan nyo na, may roon tayong konting technical problems. Nagsiset up si Tay. Kasi yung setup ni Tay dati, cellphone na StreamYard. Ngayon, nag-laptop siya. Kasi yung dating StreamYard niya na cellphone, hindi niya magamay ngayon. Ngayon, naka-laptop kami. So, no problem kayo. Maglilista na po ako ngayon habang nandyan si Tay. Habang nagsiset up pa siya ng sounds niya. Wala pa rin sound si Tay. Ako na muna po, ha? Mega love shout out everyone. Blessed Sunday. At maraming salamat po sa inyong pagtugon ng invitation sa ating grand live stream as monetized channel ni Tay Lakay Music Lovers. Paantay na lang po ng jacket kasi nagsiset up. Tay, na-delete. Na-delete yung mga jajakitan. Na-delete si Boss Balong Longi. No problem, Boss Balong. Pasok ka na lang, Boss Balong, ng another ninja mo. Pasensya na po, nagsiset up lang kasi. Arlene Del Rosario again, nagbakrid lang po ako, ha? Mag-love shout out, Mamodi Rosales. Habang nagsha-shout out po ako, nililista ko na po yan sa ating Padak Race. You can win Gcash, bananas, and watch hours. At today po pala ay sineselebrate natin ang Happy Father's Day at of course ang pagka-monetize ni Tay Lakay Music Lovers. Ayan. Ayan. Si iPad ko din. Sa iPad ko lang nilagay yung ano ko. Ipapakita ko na lang yung The Chris mamaya. Ha? Ngayon naglilista po ako. Mag-comment lang kayo dyan. You can comment Happy Father's Day or congratulations Tay Lakay. Para makadami tayo. Pero, pakiusap lang po, we will list only 1 entry per person po tayo, ha? 1 entry per person. So, magsisimula po ako, number 1 na pumasok si Boss Balong. So, naglilista po ako, guys, ha? You can share, guys. You can share sa inyong mga ka-GC. I-share nyo sa community para mas madaming mananalo. May chance manalo. Tsaka, ayan. Arlene, nalista ko na. Kay Luspe, thank you so much for coming. Boss Balonglongi. Ayan, si Kyle lang ang nilagay ko. Ayan, Modi Kulot. Mamodi, thank you so much. Very supportive. Admin of Unified Team. Ayan. The former Butterfly Squad. Salamat, Mama Riz Cabador. Pagpasensyahan nyo na po kung late magbasa po at naglilista po tayo, ha? Maris Cabador. Ayan, salamat sa Panginoon. Tulog pa si Lucas. Return. Pag nagkaroon na ng music si Tay, mag-start ako ng prayer, ha? Opening prayer. Habang hindi pa, wala pa siya sounds. Maglista muna ako. Milky Speak. Don Diego, ilista ko na lang Don Diego ang Milky Speak mo, ha? 1 entry lang tayo today. Kasi mamaya magwa 100 na naman to. Mahirapan ba ako? Milky Speak na lang. Don Diego na lang ilista ko. Sir, ha? Boss Don Diego. By the way, si Boss Don Diego, ngayon lang kita inform. Mag-ano ka? 200 Akong bahala sa'yo. 200 watch hours Happy birthday, Tay Lakay. Ano po, Father's Day, hindi man niya birthday. Happy Father's Day, Tay Lakay. Nagtawag si Sophia, Big Mosquito daw. Maglablaban kayo dyan, guys. Thank you so much sa pagtugon, mga Team BFF. Which one, baby? Here. No problem. Ayan. Thank you so much, guys. Mga Team BFF nandyan. Nakita ko na Team Unified, the mga former Butterfly Squad. Thank you so much. Ayan. Nagtawag si Sophie kasi may nakita daw siyang langaw. Pinatay ko. Baka mag-ingay pa, magsigaw-sigaw. Lie down there, Sophia, ha? Buti si Lucas hindi pa nagising. Ayan. Hindi natin tumatiis si Tay kasi ito ang ating tatay sa YT.
Wala ka pa ring sounds, Tay. Ayan. May sounds na. Ayan, good job. Thank you so much. Thank you, Lord. Ayan na, may sounds na. Good job, Tay. Good job. Ayan, mag-mega love shoutout ka na dyan at naglilista na ako. Tapos mag-opening prayer ako, ha? Mag-mega love shoutout ka na dyan. Na-hide mo si Boss Balong. Boss Balong. Pati si Jinky. Mag-jacket ka na muna. Ako na muna bahala. Mag-jacket na. Yung jajaketan para hindi maano ni Nightbot. Screenshot mo pag may ano ha. Magpasensya na. Ayan, mega-love shoutout BFF Agnes. Ayan, si RCR. Doon sa Don baba. Diego, RCR, Maris Cabador. Okay na. Nalista ko na po si RCR. Ayan. Salamat mga Yes, ka-BFF. 20 million in the house of Lakay Music Lovers. Thank you very much. Ayan, mga babailan, MM Lu Bautista. BFF yan tayo, mga BFF. Kaya tayo, magsimula ngayon, lahat ng pumasok sa yung BFF, didikitan natin yan at susuportahan. MM Lu, nalista ko na. Ayan, nililista ko po isa-isa ha. Tay, mag-jacket ka na muna, Tay. MM Lu Bautista, ayan, MM Lu lang nilagay ko. Ayan, pa-jacket kay MM Lu, Tay, RCR, Milky Stick. Ayan, Mac RTV, BFF. So, ayan, Mac RTV in the house. Thank you so much. Mac, thank you. Jamralia, ayan, kapatid ni RCR, BFF Jamralia. Love you so much, Team BFF. Thank you so much for your support. So, tayo lakay. Ayun na si BFF Lerms. Pagpasensyahan lang po kung late ang pagbabasa ng inyong co-host. At iniisa-isa natin niyang ilista at huwag makakalimutan. Baka may magtampo. Ayan. Don Diego Milky Speak. Ilagay ko nga. Don Diego Milky Speak. Ano lang, pasensya na ha. Isa lang ang ating entry. 1 entry per person. Dito ka na. Mamodi na lista ko na. Thank you so much. Ayan. Jamralia, mega love shout out. Bakit nawala jacket nito? Naglinis si Tay Lakay. Ibalik na lang ang jacket. Naglinis siya. Ayan, Agnes Daromancos. Hindi ko na ililista sa sarili ko, syempre. Ayan, mag-jacket na tayo. Kabutoy Urig. Ayan, pasensya na late ang pagbabasa. Boss Kabutoy, 1 and 3. Boss Kabutoy. Ayan, very supportive ang ating. Ayan, Sexy. Thumbs up po. Thank you so much, Sexy. Ayan, C. Yan, nalista ko na po. Ngayon, malalaman namin kung madami kayong entries kasi pag nanalo kayo ng GCash, malalaman namin bibigay yung GCash. 1 entry lang talaga. Para more chances of winning naman sa iba. Ayan, Mac RTV, Lerms, Maris Cabador, time out ng Nightbot. Oo nga, kanina. Ma'am Emerald Channel, thank you so much. We love the Team BFF dahil ang kanilang admin ay si Jinsky AV, napaka-understanding. Alam mo ba, Tay? Nakikinig ka, Tay? Alam mo ba na nakaset siya mag-live ngayon? At dahil magla-live ka, inatras niyang live niya para lang sa'yo. Ayan, ganyan ka kalakas, Tay. Ikaw na talaga. Thank you. Thank you very much. Maraming salamat. Jinsky AV yan. Ayuda Queen pa. Siya ang ating sponsor for today for our bananas. 5 people will win, 10 people will win 50 bananas, no? 10 people. Oo, mag-prayer na ako. Let's start with the prayer. Inanuhan ko muna sa paglilista. Mag-pray na muna ako, ha? Ayan, let's close our eyes or bow our heads and let's start with a prayer. Saglit lang. Puntahan ko yung ano ko. Mag-ano ko ng Bible verse to start. Ayan. Maraming salamat sa nagpunta. Let's start to praise and worship God with a opening prayer. Today ay Father's Day. I have first a Bible verse to share with you before we start. Psalm 103 verse 13. As a father has compassion in his children, so the Lord has compassion on those who fear him.
So ngayon ay sineselebrate natin ang Father's Day at dapat natin din i-celebrate ang mga tatay hindi lang sa lupa, dito sa lupa, kundi ang ating amang nasa langit. So let's praise and thank God for everything. So I will start my prayer now. Thank you, Lord, for today, this blessed Sunday. As we celebrate the Father's Day, thank you so much for giving us the fathers that we have with us now. Yung tatay namin na katabi namin ngayon, kung hindi man ay malayo at nagpapakatatay sa amin. Maraming salamat sa buhay na ibinigay niyo sa kanila. At ito ay araw ni Tay Lakay, siya ay isang tatay. Maraming salamat sa buhay na ibinigay niyo sa kanya, sa gift of life, sa blessings, sa gift of voice and talents na ibinigay niyo sa buhay ni Tay Lakay. Maraming salamat din sa buhay ng mga nandito ngayon sa ating live stream. Maraming salamat sa kanilang pagtugon sa invitation. Thank you so much, Lord God. We pray that overflowing blessings be upon Lakay Music Lovers and his family and all the people here today in this live stream. May you touch each and every one of them, their lives and their families. Overflowing blessings to them also, Lord God. Good health and long life and salvation is the best, Lord God. And you are our Father in heaven. We thank you for giving us this life. To continue this grand live stream, we ask your guidance and make this live stream a successful and victorious one as we celebrate the monetization of Sir Tay Lakay Music Lover and also as the celebration of happy and special Father's Day to each and everyone. Happy Father's Day, everyone! Happy Father's Day sa mga tatay na nandyan ngayon sa atin sa baba. At Happy Father's Day sa mga nanay na nagpapakatatay. Ayan. Happy Father's Day, everyone. At dahil dyan, ako ay mag-start na maglista. I-continue ko na yung lista ko. At take it all away, Tay. Jacketan na natin ang jajaketan dyan. At saka, kung kakanta ka, you can start entertaining them with your beautiful voice. Ayan ang aking tatay and I'm so proud to meet him in YouTube. Please continue to support and subscribe. Tay Lakay Music Lovers. Ayan. Punta na ako. Maglista na ha. Natigil ako sa lista kay Ma'am Emerald. Patuloy lang ako maglilista. Pasensya na kung late ang pagbabasa kasi ang importante, walang ma-skip na mailista. Kasi pag may ma-skip, patay tayo. So, Tay, ayan na. Nalista ko na si Ma'am Emerald. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Nag-amen si Boss Kabotoy. Amen. Boss Kabotoy, happy Father's Day. Ayan na. Tay Lakay, sige na. Wings Mix TV, ilista natin si Weng. Yes, thank you. Thank you very much. Our First Lady in Butterfly, a very supportive woman. Thank you very much. And 22 million in the house of Lakay Music Lovers. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta nyo kay Lakay Music Lovers. At yun nga, sabi ni First Lady, doon sa mga father, today is our day, all fathers like me. Thank you very much for your support. Sige po at kakantahan namin kayo. At saka huwag kayong mag-alala, habang kumakanta si Tay, ako ay naglilista. At iisa-isahin ko sa inyo kung sino nang nailista at hindi pa. At pag natapos ko na yung listahan, maximum 100 lang tayo. Once we reach the 100, we will start the duck race. Or pag nailista ko na lahat sa listahan, start nyo tayo ng duck race. So now, magkakanta muna si Tay. If you have any request, you can send your request now. Thank you so much. And Tay, pa-check na lang tayo ang mga jajakitan para hindi ni Nightbot. Thank you so much. Sige, thank you. Meron akong mga bagong version na mga songs dito. Subukan natin, baka sakaling magustuhan ninyo.
Ayan, mega love shout out sa Team BFF. Oh, Kabutoy, Jeffrey. Ayan, paring Jeff, relax na muna sa panalo. Wala pa ang magpapasok ng GCash, nagsimba pa. Ay, nanalo siguro si ano. Gio Mark, SG Ganda, mega love shout out. Mega love shout out lang ako tayo ha. Habang mega love shout out ko kayo, lahat po nandyan, mga mahal ko. Habang mega love shout out kayo, naililista ko kayo. Once start mag-sing si Tay, magsa-silent ako, ha? Ayan, Maylene, ayan. Thank you so much, Ma'am Grace Castillo. Tsaka Tay, pag may mga nagpalipad, i-screenshot ko, ha? I-send ko na lang sa iyo. Thank you so much to the very, very supportive admin of Team Lumot Reborn, Ma'am Grace Castillo. Thank you so much for your palipad. More blessings to you and your family. Sige na tayo, magsalita ka din. Ano naman din ako. Ako na bahala sa magpalipad. Ayan. Thank you so much, Ma'am Grace. Mahina ang puso ko sa ganito. Papaiyakin niyo ako pag gaganyan. Pero thank you very much for your kind, sharing your blessings. Na Grace, thank you very much. Wala, mapapaiyak niyo ako pag gaganito kasi mababaw lang ang aking damdamin at puso. Doon yung makikita yung kabaitan nila kay Music Lovers. Tigre lang ito sa mali, pero sa kabutihan, nako, Diyos ko, paiiyakin niyo ako dyan. Anyway, thank you very much. 23 million in the house of Lakay Music Lovers. Rolong, thank you very much. Pinto. Ayan, nalista ko. Mga Team BFF, don't worry, nalista na kayo. JJ, paano yan? Ganda. Wengs Mix, Lerms, Maylene, nalista na. Mamodi, Mac RTV, MM Lu, Kay Luspe, Kabutoy, Sir Kabutoy, may Jamralia, nalista na din. Kay Luspe. Si Weng Grateful at Weng Mix, magkatabi sila, na ilista ko na. Ayan. Nag-backread lang ako para sure walang ma-miss. Pag may na-miss, nako, mahirap na. Dumating na si Lord San Vlog. Ayan. Sir Lordson, thank you so much. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng 22 viewers. Mega love shoutout happy Sunday. Ayan, happy birthday sa iyo, Sir Lakay, and happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay today. Happy Father's Day po. Kuya, sa lahat ng tulong at payo na binigay mo sa akin, enjoy your day, more blessing to come, and long life. Thank you very much, my beloved sister Arlene Del Rosario. Thank you very much, Bali First Lady Nak. Bali siya yung nag-sponsor na 500 GCash para sa mga winner natin ngayon. Ayan. Yes, si Arlene Del Rosario. Ayan, thank you so much, Ma'am Arlene. You know, God says once you share your blessings, it will come back to you not only twice, but 100 folds and more than that. So expect more blessings from the Lord. Bless your good heart. Ayan. Naglilista pa ako. Mag-set up na po kayo niya ng kakantahin. Ayan, paste. Select all. Ayan, mega love shoutout sa iyo, co-host. Ayan, mega love shoutout at sa iyo din, Sir Lakay. Sir Lordson. House of Lakay Music Lovers. Mega love shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo. God bless you all. Today is Sunday, our family day, but you are here to join and support my grand stream live. Ay maraming salamat sa inyo. God bless you all and your loving family. Ayan, nalista ko na. Salamat mga BFF. When grateful, Mac RTV. Gina May. Ayan, happy birthday po. Hindi po birthday ni Tay Lakay. Ito ay kanyang monetization celebration and happy Father's Day celebration. Ma'am Gina May, nalista na kita. Ayan. Nagbabakread lang kasi ako. Lordson Vlog. Ayan, si Sir Lordson. Kasama natin ngayon sa taas.
Ayan. Yes, thank Salamat. you very much. Salamat Happy sa Father's palipad again, Day Ma'am sa lahat Grace. ng Thank you, Ma'am tatay Grace. coming from Modi Morales. Very Nads, busy po, Tay. Okay thank you lang. very Very busy much. daw si Ma'am Grace. Okay lang yan. Tiwalang tunay na pag yan tambay si Ma'am Grace. Sure na yan. Ayan, Mylene, Gina May, Modi Rosales, Lakay, mega shoutout sa iyo. You are now standard moderator of Lakay Music Lovers. And Reina Serrano, thank you very much for coming. And you are now standard moderator of Lakay Music Lovers. Nads Dahay also. Mega love shout out Nads Dahay. Iniisa ko lang ha, binabalikan ko. Nads Dahay, salamat sa iyong patamsak. Ayan. Mylene McArTV, Maris Cabador, of course, nalista na yan. Very supportive din. Kabutoy, Gio, Reyna Serrano, ayan. Mega love shout out sa iyo, team BFF. Love you. Sisi Reyna. Lord RCR, San, Jamralia, Nads Dahay. Congrats po, sir, and happy Father's Day. God bless you from Reyna Serrano. Okay po, yes. Congrats po, happy Father's Day from Lerms T Vlog, ang ating also newly monetized channel, si Ma'am Lerms ng Team BFF. Thank you so much. Thank you very much. Unified team. Support. Ayan, Unified Team and Team BFF. Thank you very much for your support. Ma'am Modi Rosales, in the house of Music Lovers, thank you very much. And those other teams, thank you very much for supporting me. Ayan. Naririnig mo po ba tayo si Sir Lordson? Wala akong marinig sa kanya. Oo, naririnig ko siya. Bumaba yata. Ay, ano lahat. Ayan, nag-meet lang po. Sige lang po. Sorry. 20 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Si ating Mylene. Happy Father's Day, Sir Lakay. BFF Reyna Serrano from Lerms. Mega love shout out. BFF Beautiful. BFF Agnes. Ayan. Beautiful talaga ako. Thank you so much, Reyna. Mas beautiful ka. Ayan. Mega love shout out. BFF Mac. BFF Moody from Reyna Serrano. Unified Team. Pag busy ka, maalis ka. Ala, patay tayo dyan. From Boss Balonglongi, Unified Team, mega love shout out from Ma'am Mylene D Channel, Jeffrey Santos, huha! Ayan, mga kakabotoy yan, mga kakabotoy. Jeffrey, maswerte ito si Jeffrey. Lagi ito nananalo sa Last Chatter tsaka sa mga pa-Gcash. Stay ka lang dyan. We have today 1,000 peso to be given away sa ating mga winners ng Padak Race. Sumigaw na si Sofia. Ayan, kay Luz, penalista ka na. Balongi, ahaha, tinawanan ka ni Ma'am Modi. Ayan. Tayo, waiting for your song. Kompleto ng listahan ko, guys. I have 26 on the list as of the moment. Basahin ko sa inyo at magsigaw kayo dyan kung hindi kayo kasali. Wait lang, Harry ha. Potter saka si Green. Dito, si Green. Oo. Kasi meron na dito sa RCM. Yes. Okay, no problem. Thank you very much. Lord San, naka-ready ka na ba dyan sa kanta mo? Tignan ko nga kung ano. Ano tayo ngayon? Go ahead, sir. Go ahead. Duck Race. Pakita ko na yung Duck Race pala. Saglit lang. Habang hindi pa kumakantay, pakita ko na yung Duck Race. Sige. Rona Iglesia, pasali po. Yes, kasali lahat. Thank you very much. Eto, may jacket ka na. Thank you very much for coming, Rona Iglesia. Sino yan? Ililista ko. Rona Iglesia, okay. Rona, you're in the list now. It's not my birthday. Today is my grand live for my monetization, being a partner of YouTube in partner program. And at the same time, today is our is a Father Day. So, bali nagkaroon ng dalawang celebration today. And thank you very much to our very supportive woman, our First Lady in Butterfly. Thank you very much for initiating this kind of events. Thank you very much for your support. And I know and I believe
that we successfully finish or done this events just because of your initiative. And for that, thank you very much. And you are a very, very, very supportive woman. God bless. Thank you very much. Maraming salamat. 26 million in the house of Lakay music lovers. Back to you. Ayan. Back to Ayan, you, pakita Bro ko Lon. lang yung ano. Wala pala tong Adel. kamerang pabaliktad. Okay lang. Ipakita ko na lang na ganun. Lagyan mo rin ng Lagyan mo rin long. Yung monitor ko tay ang ipalakihan niyo po. Shares present. Yung tinuro ko sa kanya present. Dapat ako po yung malaki. Tapos dalawang sa gilid si Tay Lakay tsaka si Lordson. Ayan ang Paano para gagawin niya? Paano? makita ang duck race, makita nila ang duck. Ayan. Paano gagawin yun? Present. Ma'am co-host, Present. para mas malaki po yung screen nyo, i-rotate nyo po yung cellphone nung gamit nyo po. Para mas malaki po yung screen nyo, ma'am. Okay po. Okay. Nasa laptop. Bro Laptop po. Oo nga, sa laptop tay, gagawin mo tay sa laptop. Present, tinuruan ko na si anak mo tay. Yung present. Present para maging ano ko, maging Yes po. Bali si ma'am, Maging ano po big yung screen ako. si center natin. yes po. Paano ba yun? Ayan na ako. Oo, malaki na yan. Palakihin yun. Ay, baliktad. Okay. Para mas malaki sa kanya. Dito kami sa gilid na. Ibigay mo sa kanya yung malaking screen kasi nagpaparuleta siya eh. Mm-mm. And Yung ako, present, baby, Bautista, present, may galawang present. shoutout. Adel A, may galawang shoutout po. G. Saan? Alexander Austria, Kazani po. Ayan. G. Hello, Ma'am Modi. Rosales, may galawang shoutout sa iyo, Ma'am Modi. Chip sticks. Ay, ini. Ayan, ni-rotate ko. Baliktad talaga. Kabila ka na. Ano? What happened? Wait, baby, wait. What happened? Baby, yung present, dapat ako yung malaki sa gitna. Oo, ano lang namin, First Lady, pa inaayos nung Okay. Sir Lordson, may kalam shoutout nga muna. Ba't baliktad ako? Baliktad. Ayan, wala pa hong diyan si Alexander Austria. Lerms, Steve Lord, may galawang shoutout. May galawang shoutout? Yes. Daddy will buy. Alexander Ayan, may Austria. galawang shoutout sa iyo, Ma'am Wings, Mix TV. Ganito na nga yan. Ayan, may galawang shoutout din sa iyo, Idol Mylene D Channel. Pag ano ko siya, sir, pina-horizontal ko siya, baliktad. Kaya okay na to. I-zoom ko na lang. Ito present. Oh, sige. Present. Dapat ako yung malaki. Na-present. Tapos saan susunod? Reyna pindutin? Serrano, may galawang shoutout. Pindutin yung yung screen sa 'di ba yung screen mo sa taas, sa baba, mayroon din Yung nakalagay screen share, na wala. Screen mga share. style ng mga screen. Ito Ayan, baka hindi ako. Ayun, Adel, nalista na kita, sir, Ma'am Adel. Adel, mega love shout out. Ito. Ano, tawagan ba kita sa Messenger kung alin diyan? Pwede naman kita tawagan. Mag-mute muna kami, Sir Lordson, ni Tay Lakay. Mac RTV, may galawang shoutout. Okay na daw din eh. Hindi pa okay. Tay, mag-mute Ayan, muna tayo. may galawang shoutout po sa mga bagong pasok. Clarence Codrias, thumbs up from Clarence. Ziki. Ayan, may galawang shoutout. Sir Longki. Silent muna kami ni Tay, ha? Ikaw muna. Zigis Channel, may galawang shoutout. Oh, yan na. Anong pipindutin? Yung malaking yung kay yung Ma'am malaki- co-host po ang isi-center natin. Oo, Siya yung maggawa.
Ganun yata eh. Hindi, dito ta. Hindi, dyan kay, kay Sir Lakay po yan ayusin. Mute ka muna tayo. Para hindi ka marinig. Mute mo muna pa, mute. Ayan, pasali daw po si Clarence Rodriguez. Jamralia. Mega love share daw. Don Diego Sibling Tamsak dyan from Mylene D channel. Yan, wait lang po dun sa mga wala pang jacket guys. Inaayos na ako nila yung kanilang screen. Thank you very much. Kisonya nako, mega love shout out. Tamsak dan host from Kisonya. Jeffrey Santos TV, mega love shout out. Meme Esmeralda, mega love shout out sa iyo, Ma'am Meme Esmeralda. Ma'am Grace A. Castillo, mega love shout out po. Milky Pix, mega love shout out. Chris Martinez, mega love shout out sa iyo. Ayan, saglit lang guys doon sa mga gustong magbalista po. Saglit lang po. Sounds tayo habang wala ka. Sir Lordson, nandyan ka pa? Or ako ang nawawala? Naririnig po ba ako, mga people sa baba? Oo nga, dapat ako ang malaki. Paano kaya yung ganon? Nang mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulanan mo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ng landas ay hahanapin ang kalsada pagpusiyo. Ikaw ang daan. Bakit ikaw sayang-sayaw? Bakit ikaw? Hindi ikaw sayang-sayaw. Laging ikaw. Ako'y hinaginaw. Halika dito. Dito ka lang sa tabi ko.
Ayan, kita na po. Maligaw man ng landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang lahat. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang law ko. Sugbalagon, mega love shoutout sa iyo. Nalaglag na si co-host. Ayan. Tay Lakay, hello Tay. Kanina pa ako May na yung nagsasabi sa boses ni Sir Lakay. Kanina pa ako tayo nagsasabi sa inyo Tay sa messenger natin na hindi ka po naririnig. Paki-on po ng microphone ng StreamYard. Nakarag po yung StreamYard mo. Okay na po itong screen natin. Thank you so much, baby, yung anak ni Tay Lakay. Nakarag yung microphone mo. Pa-on na lang, Tay. Okay na po. Okay, Okay na po. pala, Thank you okay so na. much, baby. Ayan, Anak ni ayan, Tay ayan. Lakay. Thank you so much. Gina Conta, Very mega love supportive shoutout. ang anak ni Tay Lakay. Andyan sa tabi niya lang. Diyan ka lang, baby, ha? Sige na, bye-bye. Tinawagan ko sa Nakamute. messenger para maayos. Nakamute pala ako, salita ako ng salita. Kanina pa ako Ayan. nagsasabi sa iyo tayo sa messenger. Hindi niyo naman ako pinapakinggan. Ayan, thank you so much. Mega love shout out sa lahat. Ito na ang duck race natin. May mga pumasok na bago. Pa-jacket na lang tayo. Again and again, one entry per person lang po tayo, ha? Pasensya na po kasi 100 lang ang ating capacity for the duck. So, 1 entry per person. So, Ziki, CE Channel, ayan. Nalista na po yan, si ZE. Mega love shout out, Elena's Channel, Gina, ayan si Gina, nalista na din. Si Boss Balong Nongi, Jella, ayan si Ganda Jella from Hong Kong. Ayan, lista ka na. You can, ano na po, habang naglilista po ako dito, Tay, and Sir Lordson, you can sing songs for them. Magsa-silent lang po ako. Ayan. And i-start ko lang yung duck race kapag kompleto na. Thank you so much, sir. Silent Yes, na ako, co-host. ha? Thank you so Start much. na tayo, guys. Marianne, official, mega love shoutout sa iyo, Marianne. Ayan, unahan ko na, Sir Lakay. At dahil Father's Day ngayon, Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. Saludo po ako sa inyo, mga tatay. Ayan. Para sa inyo, guys. Saludo po ako sa inyo, mga tatay. Para sa inyo, guys. It's not time to make a chance. Just relax and take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. If you pray, I am home.
but I'm hoping you know that it's not easy to become when I'm on something going wrong. But take your time, take not long. Why take forever? You got further stuff tomorrow. But your brings me down. Diyan, bawa mo bata. Explain, cause when I do turn away again, it always been the same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. Now the wrong way I know that I have to go away. I know I have to go. Ayan, Ayan. napakaganda naman pala ng boses ni Sir Lordson. Tinatanong tayo kung hindi pa tayo papa. Hindi pa po papa. Ayan. Mga bagong pasok, jacket, may jacket na po kayo at lahat po kayo ay nalista na po sa Padang Race. Meme Esmeralda, iba ka ba kayo ng Emerald sana? Daddy sleeping. Ayan. Tara pakinggan ni Sir Lordson. Nalista na po ma'am It's po not a time to make a chance. Just now, take it slowly. You're still young, that's your fault. There's so much you have to go through. Find a girl to settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. All the time that I cry, keeping all the things I knew inside. It's that hard, but it's harder to ignore it. Can't take the right, I agree, but it's them that don't love me. Nothing's away, and I know that I had to go away. I know I have to go. Happy Father's Day! Ayan, mega love shoutout sa lahat. 21 million sa live news. Mega love shoutout. Angelica Kagwin, pwede po bang humabol? Ayan, co-host. Okay po, nalista ko na i-copy-paste ko lang. Kasi minsan nawawala tayo, kaya sure yan na copy-paste ko. Select all, paste. Ayan. So we have now, we have 37 in the list. Sino pa bang pumasok? Oy, si Janice Perez. Ayan, new modern generation. Yes. Mega love shoutout, Janice Perez. Yan, yes, si modern New generation. modern generation here. Newly monetized channel din yan, and congratulations sa iyo, Ma'am Janice. Sa lahat po ng bagong pasok, don't you worry, maililista po yan isa-isa. At saka mag-start na tayo ng isang round ngayon. Angelica. Yes, katabi ko si Sofia. Don't move too much, baby. Please cooperate with mommy. Using to tayo lakay. Dali. Using na. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hindi niya birthday, baby, pero okay lang. Okay na, nalista ko na si Ma'am Angelica and Janice Perez. So let's go for one round now. 5 minutes. Meme and Corinne, ayan na. Done. And let's start. Set up. Ayan. And I like to But 10 seconds lang to. Mom, and I like to play poo-poo. Paano tong clear? Saglit lang ha. Ayan, isi-set na. Mom, and I like. Ayan. May ano tayo dito? May co-host din tayo dito. Oh.
Ayan po, 1 entry per person lang. Don't touch baby for a while, please, ha? I'm so sorry. 5 minutes ba tayo o 3 minutes? 3 minutes lang namin siguro. 3 minutes ko lang. Para every song 3 minutes. Tapos, ayan na. Ayan, let's go. Mga ducks nyo, maliliit yan. Ayan, Pero good luck, guys. makikita naman kung sino mananalo. So, let's start. Ayan. Ayan guys, pwede nyo i-cheers yung mga bibi nyo dyan. Mommy, my buttons out. That's right. At magpe-present lang ba sila co-host pag sila yung nanalo? Yes. Pag nanalo po, dapat say present. 10 seconds counting lang tayo, ha? Mananalo po dito is 50. Ayan, may nagtatanong po sa baba kay Angelica. Magkano daw po ang price dyan, mga host? Sabi ni Angelica. 50 Gcash po at saka 100 Gcash. 50 Gcash muna tayo ngayon. 50 Gcash po muna. Ayan guys, first 50 Gcash yung price natin. Then mamaya po 100. Yes, Not bad, you can win diba? a lot of prizes for today. We will give away 50 Gcash, ilang 50 Gcash? 50 Gcash, tsaka 50 bananas, at saka isang 200 watch hours. Ayan. Sa mga nangailangan ng watch hours dyan, stay put lang kayo. Isa lang mananalo ng 200 watch hours. So, pag malapit na kayo ma-monetize, ayan, patugtugin ko nga. Kung dako pala, walang tugtog. Tay Lakay, kamusta ka na dyan, Tay? How's it going, Tay? Okay lang, sumubo lang ng konti. Sakit na sweet mura ko. Naku, Kain muna tanghalian pa tayo. lang yan, Sir Lakay. Sir Lordson, Mukhang late na yung tanghalian nyo. Ayan. 1 minute and 17 seconds, guys. Ayan, i-cheer nyo na yung mga bibi nyo. meron ba kayong request kay Sir Lordson? Request lang po kayo sa baba. Mega love shout out, Ma'am Janice. SG Ganda, dyan ka po sa listahan. Jamralia, nasa lista din po yan. Ziki Channel, Jella, Ma'am Ziki from Jella. Lahat po kayo nandyan. Pag wala po, ililista natin. Marian, official sa WhatsApp mo ako, PMC Smoothie, mamaya pagabi sa Messenger. Magkano price? 50 pesos Gcash. Nalista po ba ako from Chris Martinez? Ayan, co-host. Nalista daw ba si Chris Yes, of Martinez? course, Chris. Ituturo ko na saan ka, ha? Chris Martinez. Ayan, nakalista daw po. Matindi tong host nyo. Malinaw. ang This mata Mikey nito. na from Janice Perez. Mega love shout out. Si Boss Kabutoy, nalista yan, of course. RCR Cabrera Vlog. Mega love shout out. Kabotoy Ori. Mega love shout out. itutok ko sa Dax para kitang-kita niyo yung Dax. Ayan. Oh, di ba? Ayan, malapit 13 na guys. seconds, 12 seconds. Ayan, Chris. Oh, 11 ayan ka. seconds, 10. Ito ka, Chris. Ito ka, Sino Chris. kaya Umatras ang unang mananalo? Nako, si Jeff. Ayan na. Sabi ko sa iyo, Tay Lakay eh. Yun. Jeffrey Santos in the house. Ayan, mega love shout out sa iyo, Jeff. Congratulations. 10. Say present. Ayan, say present po. 9. Okay, I'll give you. Say present, guys. Jeffrey Santos. Sir Kabutoy, tawagan Jeff po ko na ba si ang pangalan ng host? Jeff? Ayan na, ayan Ayan, na, Jeffrey Santos. Ayan, nakita ko na si Jeffrey Santos. Congratulations, Jeffrey. Congratulations sa iyo, Jeffrey Santos TV. Ayan. Okay na, Jeffrey Santos. Lista na. Okay. Next round, another 3 minutes. Wala pa namang bago. Kayo-kayo pa din. So, let's go. Ayan, nalista ka na po, Sir Jeffrey Santos. Ayan. Congratulations. Another round. Second round, 50 Gcash again. Miro, lika Miro. SG Ganda Channel, mega love shout out. Ayan, may bagong pasok. Si Jennifer Zolis, thumbs up. Mega Next love round shout ka, out sa Jennifer. iyo. Ililista ko, ha? Mommy say, Mama, I walk with Papa. Oo. Sir, hindi ba kayo kakanta habang nagda-duck race? Pwede kayo kumanta habang nagda-duck race. Magsa-silent lang ako.
kung may nakaset na kayo na mga kakantahin para ma-entertain din sila habang tayo ay nagdadak race. May background Ayan, sound sige. tayo na kanta. Kakanta muna ako. Thank you so much, Sir Lordson. Kung hindi pa kayo dikit kay Sir Lordson, ibababa natin ang link. Hello, sound check. Karaoke, Tay, Siri. pa-jacket na lang si Jennifer. Hello. Jennifer Solis. Oo, dumating. Sound check. Di maaari ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Araw-araw hanggang lagi ay mayagan ka muli at maangkin. Ngunit paano ka ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Bakit ko na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damdaman ang puso ko. Mahirap na kayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad pa ako. Muli sasabihin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita ang giliw ko. Alaala ang kasama. Ayan, congratulations, Mama Marie. Mga sandali. Say present, Mama Marie. Ayan, sino pong nanalo? Mama Riz Cabador. Mama Riz. Bilangan mo, sir. Ayan, si present po, Mama Riz. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Si present, guys. 4. Tawagan niya na si Mama Riz. Nakapin siya pa rin. Nakapin. Happy birthday. Kaya naman pala tayo madaming nag-greet sa iyo kasi nakapin mo, Maris Cabador. Happy birthday, Tay Lakay. Diyan sa screen, sa StreamYard sa gilid, palitan mo ng Ayun nga, nakapin siya. Ayun. Sisi Biswar. Ayun, ilista natin yung Sisi Biswar. Saan ang pin dito? Diyan sa gilid ng StreamYard. Meron Ayan, dyan. Ma'am Maris Cabador. Andyan ka po ba? Lalabas yun. Pin mo lang. Ayan, wala si Maris, no? Mama Maris, mag-present ka po. Nasa na? Mega love shout si Biswar, si AJ Morillo, ililista ko. Maglista na lang muna ako kasi Ayan, wala. nakabilang na yata si co-host. Forfeited, Wala forfeited yata si na. Ma'am Maris. Forfeited na po ba? Forfeited. Ayan, sorry guys. Try again. Next. AJ Morillo, Biswar, tsaka sino yung pumasok kanina? Jennifer. Tatlo. Jennifer Solis. Yes, I will add Ayan, them. habang naglilista si co-host, ituloy natin yung kantang na naudlot. In 5 minutes ko na. Sir, in 5 minutes ko na ang Ayan. Ayan guys, sa mga bagong pasok, type palista po. Ayan, para malista kayo ni co-host. Ayan, Jennifer, si Biswar. Hinahanap kita. Ikaw pa rin ang nais ko, damdaman ang puso ko. Mahirap na kayain ang isipang damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko,
Magpapatawad ba ako? Mulit-muli sasagutin, sinisigaw ng damdamin, mahal pa rin kita, giliw ko. Halaala ang kasama, mga sandaling dati anong saya. Pinipili, nalimutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba pag-ibig mo'y magpapalik? Bakit ko na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damdaman ang puso ko. Mahirap na layain ang isipan ng dami. Ikaw pa rin ang ako, magpapatawad ako. Mulit-mulit sasabitin, sinisigaw ng damdamin, mahal pa rin kita, giliw ko. Ikaw pa rin ang nais ko, damdaman ang puso ko. Mahirap na layain ang isipan ng dami. Ikaw pa rin ang anak ko, magpapatawad ka ako. Sasabihin, sinisigaw ng damdamin, mahal pa rin kita, giliw ko. Ay, pindot ko yung comment, pindot ko. Pindot ko yung comment. Thank you. Kita mo yung ano? Pinangat mamaya na lang. Pandit. Ba yun yung anak mo? Umalis eh. O, pinindot ko na. Sige na, okay na yan. Sige na. Okay. Okay. Tip na lang tayo. O, sige. Ayan, thank you so much, Sir Lord Son, for that very beautiful song. Ikaw na talaga. Nag-iisa ka. Ayan. May mga bagong pasok tayo, guys. Nililista ko ulit. Sinet up ko lang tong ano. Kasi Miss Judy, to your vlog, mega love shoutout. Ayan, salamat sa inyo mga palakpak yan, guys. Zalia Neris Latino, mega love shoutout. jacket time nila, Jake Season. Emerald Channel, mega love shoutout. To inform everyone, one entry per person lang po, ha? Hindi tayo pwede magpasok ng madaming ninjas kasi Ayan. limited lang ang ating ano. So kung pumasok ka na ng isang ninja, okay na po iyon. Gusto ka sana One channel, namin one i-require entry po, na- guys. Oo, gusto sana namin i-require na main channel, pero okay lang na hindi main channel kasi some people believe that pag nag-LS ka, hindi mo dapat igala ang main. May tanong pala ko, co-host. Pag nanalo ka na sa mga second game, pwede pa rin. Pwede pa rin, sir. Ayan, guys, pwede pa rin po. Kahit manalo na kayo mamaya, pwede pa rin po. Kasi hindi Sa mga ko second dinidelete games. yung lista. Hindi ko dinidelete Yeah. yung lista. Ayan, yun ang kagandahan, guys. More chances of winning po. Pag talagang Yes. swerte mo talaga yan. Yes. Basta one entry lang po tayo. One channel, one entry. Kasi pag dinilit na natin siya, di aalis na yan. Kasi ay, nanalo na pala ako, di alis na ako. Yes. So you need to stay present. Lahat kayo, more chances of winning. Hindi lang once, kung twice kayong makadak race. So, mananalo Ayan na, kayo. Lodi Javier. Thumbs up.
Ayan, yung All mga right. pumapasok Sa'yo. po, nililista ko ha. Yan guys, habang wala pa si Sir Lakay nakakantahin, kantahan muna natin to. Go, go, Sige. Patrick Sir Pascual, Marcel. mega love shout out sa'yo, Patrick Pascual. Hello, sound check. As we walk the golden line, down the golden lines, I know that you are mine, and there's nothing in this world that I know I would have to be near you every day, every hour, every minute. Take my hand and let me lead the way. Oh, to your light, I'll be by your side. So let us far. Baby, I'll be your friend. My love will never end. So let us far. When I wake up every day with you lying in my arms, I wonder if I'm dreaming. When I look into your eyes, I just can't believe it's true that my heart belongs to you. Baby, we can get it on. Girl, take my hand and let me away. Oh, to your light, I'll be by your side to render us part. Baby, I'll be your friend. My love will never end to render us part. It's a good time and just be back. But I was there beside you, woman, all the way. And to your ears, as like we could, it's good. When snow is falling on winter night, I give you all inside. Yeah, baby, I'll wait. Lahat po ng bagong pasok, nailista ko na po ha. Hold to your light, I'll be by your side. Today do us far. Baby, I'll be your friend. My love will never end. Today do us far. Oh, to your light, I'll be by your side. Today do us far. I'll be your friend. Nalista na po, nalista na po. My love will never end.
to death do us part. Ito sa comment. Ayan, thank you so much. Mega love shout out, Ma'am Ibi Buzano Official. Ayan, megalaw shout out, Ganda Evi. Ayan, last ko ilista si Ganda Evi, bagong pasok. Yung iba na list ko na, Michael, Masa, Patrick, Clarence, Alexa, Moods, Tuhok, Lud, Jake, Aliyah, Jennifer, nalista ka na kanina pa po. So, i-decrease na natin to ulit. Kanta ulit kayo dyan, Tay Lakay. Basta mag-say present after 10 seconds, forfeited. Philippine single mom, ililista kita. Ayan. Sir Lakay, baka meron ka na dyan, Sir Lakay. Shout out Philippine single mom in Japan. Thank you very much for coming, my friend. Thank you. Ganda sa iyong support. Thank you very much. Ito, at Mama nakakanta Riz, ako. unfortunately, nanalo ka kanina. Hindi ka nakapag-present. No problem, next time. Ayan, Ma'am Ip, thank you for sharing sa live ni Sir Lakay. Artist number one was then you left me. I never knew that I could turn this way. And artist number two was when you came back again. You came back and never meant to stay. Now I've got heartaches by the number, troubles by the score. Every day you love me less, each day I love you more. Yes, I've got heartaches by the number, love that I can't win. But they that stop counting, that's the day my world will end. Tay, wala kang sounds. Parang a cappella lang. Pero okay lang yan. Go lang. Parang a cappella ka lang. Pero go lang, go lang. Mondays number three was then you called me and said that you was coming back to stay. Without full heart waited for your knock on the door. I wanted it, but you must have lost your way. Meron na? Now I've got heartaches by the number, troubles by the cause. Every day you love me less, each day I love you more. Yes, I've got started by the number, the love that I can win. But today I stopped counting, that's the day my world will end. Alright. Mahina ba yung sounds ko, bro? Opo, Tay, mahina. Para ka lang nag-a-cappella. Pero okay na yan. Pag nagkumanta mamaya, pag kumanta si Sir Lordson mamaya, i-set up mo siya ulit. Ayan, decrease ulit tayo. Yung mga bagong pasok po ay nailista na po natin yan. Huwag kayo mag-alala, lahat po kayo nandyan. Ayan, start ko na po ha. Kung may kanta ka pa tayo, go, go, go. Hello. Mahina yung sound, no? Okay yung mic, sir. Background po yung wala. Okay, sige. 2 hours.
Memories linger in my mind. Memories that make my heart go cold. But someday we'll leave them all again. And my blue moon again will turn to gold. Your lips that used to thrill me soft. Your kisses were meant for only me. In my dreams, I leave them all again. But my golden moon is just a memory. When my blue moon turns to gold again, and the rainbow turns the clouds away. When my blue moon turns to gold again, you'll be back within my arms to stay. Bro Lord, ano, okay ba yung pasok ng music? Lakas? Medyo may na yung background, sir. Adjust nyo sa mixer, sir, para lumakas. Maybe you would let them all again. Tay, habang si Sir Lordson ang kakanta, set up na lang nung ano mo, background music mo, wala talaga. Acapella lang ang style mo ngayon. Pero okay lang yan kung hindi mo maano, at least kumakanta ka. So 1 minute remaining, yung mga bagong pasok, nailista na po yan, si Single Mom, Philippine Single Mom. Ayan. Ayun pa rin, bro. Mads Lopez. Ayun na, sir. Sir, check mo sa, ano, sa source ng sounds mo. Baka doon mahina. Sa source Sige. ng sounds mo, sir. Sige. Tignan ko. Ikaw muna. Back to you. Sige, sir. And guys, habang nais ni Sir Lakay yung kanyang songs para sa inyo. One minute and 15 seconds, guys. Good luck. Sounds. When I feel like the words gone mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. Why cry these tears? On our it feels so far. We swore up the night and we counted a million stars. My life still true. Friends come and go. Some have left me alone, but it's not this won't be full. And say, make it good. All I want
In my heart I know there's one thing in my life that's doing true. I can count on you. Count on you to be there. And no questions in the end. No asking why you're here. Ayan, sorry, napabayaan ko. No looking. Reyna, congratulations. Congratulations po, Reyna. I count on you every Reyna, cash, 50 pesos. to ease my worry. Ayan, congratulations, Reyna. Axel, sige. Protecting me, my miracle. Reyna Serrano, present. If I Okay na, boss. Just Nilista ko lang ito yung bagong baso. spend the rest of my Nilista ko days, si Axel. yeah, we will return. Long as it goes to you. Nagalang shout out sa'yo, Ma'am Ed. Umakit ka kaya dito. Ayan, congratulations. Kay Reyna. Team BFF, congratulations. Ayan, Nakita 50 din na kami pesos dito sa'yo, rin na Sir Gcash. Tagay. Reyna. Ayan si Axel. Pumasok si Axel. Ilista natin yan. Si Biswar, Ma'am Ako senior. Reyna. No, yung senior, nahihiya na ako sa'yo eh. Debbie, Ma'am Grace. Congrats shout out kayo dyan. Axel. Ayan, Axel. Ayan, accept man ang kalagay. Umikot. Umikot na. Ayan, Umikot. Axel, nalista ka na po. Tignan mo nga nun. Bro Lon, tignan mo nga kung tama yung ano ko. Mali yata yung ano ko kanina. Tignan mo nga kung malakas na dyan. Mamas Lopez, nalista na. Oo, set up pa pala pa. Singer pala to si Lordson. Oo, singer yan. Very good. Kay BG lang. Okay lang yan. Si Biswar, we understand. Tignan mo. Nandun ako sa live mo, si Biswar. Sige sir, ano mo? Pakinggan Lakas ka. na. Ayan, sis Janice. Okay. Another round tayo. Dalawa pa lang naman. Mamaya, 3 minutes ko na to. Hello, hello, hello. Sound check. Meron na, Sir Lakay? And no looking back. They count on you every time. So is my worried mind. You forever be important to me. My miracle find. Oh yeah, I travel so far, yeah right, but when you are just me and you. Now, forevermore. As the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Thank you. Ayan, welcome po sa mga bagong pasok. Sige, Sir Lakay, kayo naman po. Tayo, dahan-dahan lang sa pagpindot. Kawawa naman si Angelina, na-hide mo. Angelina Jolie. Sorry na po agad sa na-hide ni Sir Lakay. Sorry, mali yung input ko na cellphone. Sorry na kaagad.
Angelina Noli. Thank you so much, may Yan, Rian yan. official. Yan. Nagpalipad Dalawa si sila ni Dai, Dunya. Jade, Lakay. I-send ko Yan, na lang yan. tayo mga nagpalipad ha. Thank you, Thank you so much po sa mga nagpapakulay. Maraming salamat po. Maraming More salamat blessings sa to you and mga your kulay, family, Rian. Sister Marian, my kapatid. Thank you very much. Pati si Ma'am Grace Castillo nagpalipad kanina. Thank you so much, Ma'am Grace. Oo, thank you very much. Yun nga, medyo nag-ano yung aking puso sa palipat ng aking anak sa YT. Ayan. 27 viewers, may kalab siya. Makulay ang buhay. Tignan mo nga, Bro Lon, kung okay na yung music. Sige sir, go ahead sir. Hindi ko napapansin, palubat na. Ayun na pa rin. Wala pa sir, wala pa kayong background. Bakit kaya? Bakit kaya? Check niyo sir yung source ng sounds niyo, ng background niyo, kung mayroon siya. Wala naman. Or baka yung mga plug hindi masyadong nakasaksak sir. Baka nga. One minute and 40 seconds, guys. Ayan, Angelina Noli. Ayan, napatay. Nagkakit ka na. Mamaya ililista Ayan. kita sa susunod na round, Ma'am Angelina. Magbe-breakfast pa lang ako dito. Ano dito? Mag 5 minutes before 9 a.m. Tapos yung very Ayan, supportive kain ka lang husband dyan, ko, co-host. very supportive It husband will. ko, habang nagla-live ako, kinuha niya yung dalawang bata, lalabas sila sa backyard para makabuelo si mami mag YouTube. Ayan o. Ayan, last 34 seconds. Sino ang papalarin manalo ng 50 Gcash? Ayan, hintayin natin na kung sino yung maswerte bago tayo mag-set ulit. Ilang 50 yan ako, host? Ilang mananalo ng 50? 20 people will win 50. Kaya ang susunod dito, 3 minutes na lang para mabilis. Ayan, oh. Ang Tapos may dami pala mananalo yan. pa ng bananas, 6 na 50 bananas at isang 200 watch hours. Wow. Ayan, sino nanalo? Ayan, Sir Lordson, say present. Ay, ako pala. Bibilangan kita, 110. Ay, tapos na. Ang bilis. Wala si Lordson. Congratulations, All Sir. right. Ka na kita, ha? Ayan. Sige, Akalain mo, kanta na, Sir. kumanta ka na, nanalo ka pa. Para sa'yo, Sir. Ayan, thank go, you so go, go. much. Ilista ko si Angelina, okay? At dahil nanalo tayo, kailangan natin Salamat, kumanta, Mama guys. Riz. Happy Father's Day to your Thank you family. so much. Thank you so much, Mama Riz. Sayang, Mama Riz. Nanalo ka ng 50 Gcash kaso hindi ka nakapresent. Oo, Para sayang. fair sa lahat kasi baka sabihin bias tayo, di ba? So, bilang tayo Ganda, sa... ito na lang dito. EB Mix EB. Ma'am EB, akit ka na. Alright, thank you very much, Sis Evie. Mix TV, thank you very much for coming. Tayo yung mga nagpalipad tayo, sinesend ko sa Gcash, sa ano mo ha, sa Messenger, para pang-post mo sa community. Salamat ka din. Pakilista nito. Isa lang ang lista, ganda. Nalista na kita, Evie. Isang ano lang, isang entry per person lang. Yung magdalawang entry, malalaman natin yan. Pag nag-send siya ng Gcash number pareho, di invalid yun. Isa lang na entry per person. Thank you. Wait, Take sir, it away, ha? Sir Lakay. Willing to wait, Sir ma'am. Robertson. Willing to wait tayo dito sa taas. Ayan.
Thank you, Sis Evie. Thank you very much. And Sis Ilista Grace. ko lang si Angelina at saka si Josh. Ayan, habang naglilista guys, at nag-aayos si Sir Lakay. Tayo yung kakain. Hello, sound check. Turn the years from your hand and let me climb the distant lands over green fields, trees and mountains, flowers and forest mountains. Home along the lands of the sky, for this love and on the roof, project the shine echo, casting through, and my eyes are heroes of the world outside, taking all the rays that our wind can turn the tide. And the shadow turned from far falling to gray. But just this skyline vision, dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, the skyline vision fly. To hold a dream you let so very far behind. Fly away, skyline vision line. To hold a dream you let so very far behind. Let me wake up in the morning with the smell of new morning, to light and cry, to live and die in the bright days of my day. I wanna hear the pealing bells of this time joyous dream, that merciful whisper me from this touching metal ring, and open out the sky toward the sun. For just this skyline vision, dreaming of the open, waiting for the day, and he can spread his wings and fly away again. Fly away, the skyline vision fly toward the dream you left so very far behind. Fly away, skyline vision fly toward the dream you left so very far behind. Yeah, thank you. Back to you, Sir Lakay. Meron ka na ba? Tignan mo nga, Leon. Malakas na ba? Malakas yung boses, sir. Sounds wala. Guys, may narinig ba kayong background ni Sir Lakay? Baka ako lang yung hindi nakakarinig. Ayan, pa-comment naman dyan sa baba. Kung may narinig kayong background. Malakas na. May music na, no? Mahina, sir, mahina. As in, Kaya mahina nga, talaga siya. Kaya, Oh, sabi nila wala, sir. Wala, wala. Wala daw po.
my Dennis. Okay. Yan, congratulations, Ma'am Adele. Say present, Adele. 10. Mag-countdown ako, ha? Wala pa rin, no? Nilista ko si Sir Jo. Ayan na, present. Very good si Ma'am Adele. Okay, go. Okay, oo. Ma'am Adele, kasi yung iba, may contact ako. Kay Ma'am Adele, wala akong contact. Pwede makibaba ng full name, tsaka GCash number, tapos i-delete lang natin after ma-screenshot ko. Ma'am Adele. Pababa ko ng GCash. Full name at GCash number. Congratulations, Ma'am Adele. Tapos delete ko din. Aida A. Ano po yung middle initial tsaka last name? Kasi minsan ang gagamitin namin ay bank to GCash. Wala kasi akong wala akong GCash to GCash. Full name. Aida po. Sorry, pasensya na ha. I-screenshot ko tapos i-delete natin mamaya. Name, first name, middle initial, tsaka last name. Adel. Ayun. Aida Argota. Yung middle name, ma'am. Aida. Middle initial lang. Argota. Ayan. Si Tuhok, nalista ko din yan. Ibang lahi. Pero hindi man tayo niyan maintindihan. Pero nilista ko pa rin siya. Ayan. Sige na. Intayin ko lang, Ma'am Aida, yung middle initial. Ilista ko si Sir Josh. I promised him to lista. Ayan. Rachel Ramos din, ilista natin. Ayan. Sige. Sige, tay. Kakanta ka ba pa, tay? Si Josh, tsaka si Rachel, ililista ko. Mahina pa yata eh. Ayan Ikaw na. muna, bro. Sige na, Ma'am Aida. Pwede mo na i-delete yung GCash mo po. Malakas na ba? Ayan. Thank you so much, ma'am. Wala kami marinig, tay. Naka-music ka ba? Lista ko lang si Rachel tsaka si Josh. Si Tuhok, lista ko na yan. Ma'am Biswar, mega love shout out. Kanta ka lang dyan. Naka-live din yan si Ma'am Biswar pero supportive. Nawawala yung internet ba? Nawawala si tay. Ilista ko lang ha. Si ating bisita, Rochelle Josh. Ramos. Ayan, Si Rochelle Josh, Ramos. nalista ko na si Josh. Ayan ka na, Josh. Josh, andyan ka na. Si hindi ko pa nalista. Rachel Ramos. Basta 1 and 3 lang tayo, guys, ha. Pag another name ang lumabas at same GCash number, invalid yon. Ibig sabihin, isang tao lang yung ninja na gumamit ng ninja. Yes. Ayan. So, let's go to another 3 minutes. We have 59 people on the list. Pero ang nandito sa atin ngayon ay 22. Saan ka pa? 22 million in the house. Nagaraw shout out. Thank you so much, Sir Kabutoy, Rachel Ramos. Kaano-ano Meron mo ka si na, Manoli Sir Ramos? Lakay? Ayan, let's start. Alam nyo guys, ang aking husband ay very supportive. Medyo siya, busy siya. Nag-basketball yun kahapon. Na-sprain sa right leg. Pero physiotherapist naman siya. Nagpunta sila ng ER. Okay naman yung niya, yung paa niya. Wala namang broken bone. Kung baga na-twist lang ba, na sprain lang. So, alam naman niya kung paano gamutin kasi PT siya. Nilagyan niya lang ng bandage saka plaster, yung taping. Yes. Tinaping niya lang. Ngayon, umaga sabi ko, wag na tayong lalabas. Lalabas na kami after nitong live. Sabi ko, wag na tayong lalabas. Nag-grocery pa rin siya. Naku, nag-grocery. Kakadating lang, naayos na yung grocery, siya nang nag-ayos. Tingin-tingin lang sa akin. Ganun yan. Pero very supportive. Tapos ayun, dinala niya yung 2 bata nasa backyard. Doon sila ngayon maglaro. Iniwan nila ako dito para makapagduelo ang mami. Kasi pag hindi, nako, si Lucas, laging didikit sa akin.
Ayan, nag-love shoutout dyan. Kabutoy Orig, Sir Kabutoy. Huha! Ayan si Jeffrey Santos, mga kaungas natin. Ayan. Maris Cabador, Ma'am Maris, ang Modi Squad, at ang ating mga friends dyan. Jella, ganda. Thank you so much. Ma'am Rachel, nalista na kita. Tuhok, Sis Biswar, good vibes. Hello, friend. Adel A, hello, friend. From another country. From which country are you, Tuhok? You are welcome to Lakay Music Lovers House. Ayan, Ma'am Maylene, Ma'am Rachel, thank you so much. Ayan, Ma'am Adal, again, congratulations. Na-screenshot ko na ang iyong number. Ayusin na lang namin yan. You need to wait mga 1 to 2 days. Ayan, Sir Lakay. Akit na po si si Ma'am Evie, yung hagdan daw po. Ayan, akit ang ating ganda. Pakisend ganda ng hagdan. Wala Paano? Tay ang hagdan. Paano anak yung Hagdan daw tay. Pindutin niyo yung guest po, yung copy link lang po. Mag-add guest ka lang, sir. Tay Lakay. Yung guest po, pindutin niyo lang yung Naka-silent guest. ka, Tay Lakay. Naka-silent ka. Hindi ka po marinig, Tay Lakay. yung plus, yung Pindutin plus. ng microphone sa StreamYard, Tay. Yung guest po, guest. Then makikita niyo yung link, pindutin niyo lang po yung link. Copy paste niyo lang po. May plus kasi dito eh. Dapat yung anak mo, Tay, tabi lang sa'yo hanggang matapos ang live. Pakiusapan mo muna, Tay. Diyan muna siya sa tabi mo hanggang matapos ka. Pag nakita niyo po yung Add guest link, ka lang, Tay. tapos Add sa guest. clipboard, Tapos copy-paste. At item, gano'n. Add guest. Tapos i-copy-paste mo dyan sa comment section sa gilid. Di ba may comment section dyan sa gilid? I-copy-paste mo dyan. ayan, sino po yung Meme. nanalo? Shout out, Meme. Congratulations, Meme. Meme, say present Meme. Meme. Yan ang gusto lagi ni Lucas. Meme. Dodo. Ibang meme pala yun. Meme. Bibilang na ako, Meme. 10. Naka-silent ka Ayan, tayo. saglit lang Ma'am Eve sa hagdan mo. 9. Ayos mo nga. 8. May akyat pa uli. Mahina lang pala. Ayan na. Meme Ayan, nandiyan siya. Meme Ayan. Esmeralda. Congratulations po. Ma'am Meme, pwede po ibaba ang full name. Full ka. name po at Gcash number. I-screenshot lang naman, saka i-delete mo after. Full name po ang kailangan ko po, ha? Kasi bank to Gcash ang pag-transfer natin. Ayan. Kaya nga eh, hindi ko alam eh. Tay, tawagan kita? Kanta ka muna, Sir Lordson. APM ko lang si Tay. Ma'am Meme Esmeralda, pa-drop daw po ng I-video full call ko. name, then your Gcash number May akyat isa eh. Uli. para mailista po. Ayan, kanta muna tayo. Ito si, tignan mo. Sino? Lagay ka ng isang screen. Hello, sound. Sound, check. Hello. Ayan, binaba na po ni Ma'am Baby. Nag-iisang pag-ibig na nais makamit, pinay ka. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Hello po. Saan ka man sana'y maalala mo. Oh. Kailanman sana di magkalayo. Po. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang iba Ito po, kita kundi ang yakap invite lang po. matalim. Invite guest.
We hope 10 years on Ay, life. dito yan. Sige po. Ngayon, Hindi kalilimutan coloring din yung video namin. mga tao natin kay Kaya hanggang ngayon, ang nakapin niya is happy birthday mo. Sige po. I-ano ko na po. at lagi mong isipin Opo, isan mo po. walang ibang mahal kundi Oo, ikaw. tapos, Malayo kang man, sana'y maalala mo. Kami pa ako. Kailanman pangako di magkalayo. Wanging ikaw lamang ang aking ibig. Dahil napanis yung sound ko. Walang ibang huli kundi ang Okay na yakap po. Okay na. Natalie. Nag-alam shoutout sa'yo, Ma'am Ed. Ayan, pasensya na, maingay kami nito tayo sa background. Tinuruan ko siya mag-ano ng StreamYard link. Sino pa bang hindi natin dyan nalista? Busy, may party dito, kuya. Okay lang. Sisi Weng, si Junaga. Ayan. Evie, Busano. Ayan na ang ayan na ang StreamYard link. Hanggan. Kailanman Ano bang hindi ka nalista? magkalayo. Okay na, let's go. Another 3 minutes. Tanging ikaw lang ang aking ibig. Walang ibang hindi kundi ang yakap matuloy. Thank you. Ayan, ganda Evie. Welcome to the House of Taylakay. Thank you for coming. Salamat sa Ayan, pag-akyat. may ganang shoutout Ganda. sa'yo, Ma'am Ed. Very supportive din talaga yung ganda. Evie Busano official in the house. Ikaw pala, gwapo mo pala, ano? Lo, may ganun. Oo. Ala siya. Lakas ng dating ni Sir Lordson eh. Shout out! Ako lang po, taga-support ni Sir Lakay. Si Taylakay, pinagpapawisan na yan kanina pa. Oo, hindi makabelo Sir Lakay. Oh, relax ka lang dyan. May dalawa Relax ka lang, Sir backup Lakay. singer. May dalawa ka ng backup singer. Sige lang. Ayan, Relax, dahil relax ka lang bagong dyan. pasok si Ma'am Ib. Si Ma'am Ib naman yung pakantayin Ma'am natin, Jay di ba? Molins vlog. Jay Molins, mega love shout out. Sana all gwapo daw, sabi ni ni Jella. Ayun na si Pretty Chrissy. Pangalan ko lang yung gwapo, Ay, guys. hindi lang kuya, sig muna ako. Ay, sige. Pangalan lang yung maganda sa akin, Lord Sandy. Legit na name ko lang talaga yan. Matutulog pala si Jay Molins. Paano yan? Ano pa naman tayo, nagtatawag ng present. Si Pretty, ilista ko si Pretty. Pretty Chrissy, thank you so much. Yes. SM Adventure, ilista natin yung SM. Happy Sunday, everyone, and happy Father's Day. Wala na akong Ayan. Again and again, 1 and 3 per, Hello. per person. SM Adventure, jacket tayo ni SM Adventure. Hello, Tapos sound test. Hello. Ayan na si Jay tatay. Molins, jacket tayo. ano tayo. Mukhang okay na. Sound test. Hello. Try mo nga, pindutin yung Hello, yung sound. comment ng StreamYard. Hello, StreamYard sound link. test. Pindutin mo, mag-blue yun. Hello. Ayan, Hello. sila ng mananalo, 12 seconds. Hello, sound. Tapos Sound pagkatapos test. nito, kanta na si Isis Evie or si Sir Lordson.
Pa-view naman po, nagbaba ng link si Pretty. Zero. Ayan. Lude. Congratulations, Lude. Liitan mo nga, liitan mo. Sabihin mo sa kanya. Yan. Okay na to tayo. Okay na tong screen natin. Okay na to. Huwag niyo nang galawin. Nakikita naman kung sinong mananalo eh. Yung comment. I-shoutout na lang ni co-host kung sino yung nanalo. Yung comment. May galaw shout out sis Agnes. Or Sis Abby i-type na Bocos. lang. Para kita. 3:18 AM kasi dito. Sige lang ma'am, busy ka lang. Thank you so much. SM Adventure ilista ko, Lude. Ayan, Ludi, Javier. Pababa po ng GCash number at Ma'am full. Pretty Quizzy, full may galap name, shoutout middle from initial. Mylene D channel. Ludi, Ayan na. Javier. Pababa po ng ano. Javier. Bababa po ng Sino na pong Gcash. kakanta? 50 GCash po ang winner. 50 GCash. Tapos mamaya may pa-bananas tayo. Haning na 50 bananas at isang 200 watts hours. Pa-jacket na lang tayo kay SM Adventure at J Mullins Vlog. Matutulog si J Mullins kasi 3 AM. BG support lang siya sa'yo, tay. Shout out everyone from SM Adventure. Ma'am Ludi, I'm waiting for your full name and GCash number. Pag na-screenshot ko na po, ipa-delete ko na lang sa iyo. Ayan. Okay. Sige na, delete nyo na, ma'am. Delete nyo na po. Tay, ano na lang, jacket ni SM tsaka J Mullins. Idagdag ko Okay sila na. sa listahan. Oo, naka-jacket Okay, mo sila. tay. So, take it away. Sino nang kakanta? Go, go, go. Tignan mo nga, Lon, kung Bro Lord. Sige sir, pasok sir. Malakas. Malakas yung boses sir, yung background wala. Kaya nga eh. Ba't kaya? Anong nangyari dito? Ayan, kaninang background mo yan? Kaya ano yan, si Evie yan. Ewan ko bakit ano nangyari dito. Hindi ko naman ginalap to eh. Kanina yung background na narinig ko? Kay Ma'am Eve? Okay, kay Ma'am Evie Eve. yan. Kay Sir Lakay wala eh. Okay, si Ma'am Eve siguro yung kakanta. Pwede ba ako bumaba una lang? Ako. Tapos balik tayo? Oh, baba ka muna sa lakay tapos i-set mo muna yung ano mo. Baka, Oo, baka, baba ka tapos akyat ka ulit tayo. baka Kasi ano, minsan ganun. Pero baka- nawawala ah. baka gumawa ng bagong StreamYard si Sir Lakay. Dito lang tayo, paano yan? Wag mo lang i-ano. Wag Lakay, ha? na, hayaan mo na. Okay lang Kasi yun. kasi baka mag-create siya ng bago niyan. Wala si Tay. So ganito na lang, yung mga plug, yung plug ng mixer mo papunta dun sa K1 mo, i-review mo na lang. Baka merong oo. Wag ka na lang bumaba kasi baka di kayo makabalik. Yung Mahirap mixer na lang lang galing sa K1 nyo, K1 sa papuntang mixer. Check nyo na lang sir yung mga cable. Sir ganito, may isa pang way. Tanggalin nyo na lang yung cable ng source ng sounds nyo. Mag-bluetooth na lang kayo sa K1. Pwede rin yun. Oh, tinanggal ko na. Naka-bluetooth ho yung source ng sounds nyo. Hindi naman, naka-connect lang yung yung accompanit ko. Ang pwede din pong gamitin nyo, kung ano po bang gamit nyo ng sounds? Cellphone? Or laptop? Yung iPad. iPad. Buksan nyo po yung Bluetooth ng K1 nyo, tapos i-connect nyo dun sa iPad. Pwede po yan. Para wala na kayong cable na gagamitin. Okay. Baka ho yung cable nyo, naglulus na. Okay, at dahil dyan, Ay, yung music lang ang problema. kay Ma'am Eve na. Malakas ba yung ano ko? Wait lang. Okay na? Okay na ba yung mic ko? Naririnig niyo yung... Okay na, okay na. 2 minutes ko na lang guys ha. 2 minutes. Yan, may kailangan sa lahat!
Mahina yung mic mo, Ma'am Ed. Kanina ba? Yan, Sir Kabutoy, si present. Busy yung Sir Kabutoy eh. Ma'am Faith, lista kita sa sunod, Ma'am Faith. Sir Kabutoy, congratulations. Andiyan ka pa ba? Busy yung Sir Kabutoy eh. Bilangan ko na ha, pasensya na. 10. Ayan, good job, good job. Congratulations, sir. PM na lang kita, Sir Kabutoy ha. Add kita sa list, Ma'am Faith. Yeah, thank you. Medyo mahina, pero okay lang yan. Kung kaya mong palakasan. Mahina ang mic. Pero ang music, okay lang. Ang music malakas, maganda. Dapat yan, ganda. Dapat yan ang itimpla mo ng mabuti. Kasi ang ganda ng pagkakanta mo, minsan nag-ano yung background mo, minsan nagpuputol-putol. Ngayon naman, ang problema mo is microphone. Dapat pagsali mo doon, dapat bago ka pumasok, umakyat sa kantahan, lahat ay malinis, smooth ba yung tugtog, pati yung microphone, at yung wifi mo. I-check mo nang walang background yung mic. Ma'am Faith, lista na kita, Ma'am Faith. May bago ba dyan? Wala pa akong nakitang bago, Ma'am Faith. May galap shoutout sa iyo, Ma'am Janice Perez. Ayan. Ma'am Grace A. Ayan, Castillo. si New Modern May galap Generation. Janice, may galap shoutout. Ayan. 2 minutes na lang to ha. Para... Bakit malakas pa rin yung aking echo? Done. 2 minutes na lang para madaming manalo. Ayan na, si Sir Kabutoy nanalo at nag-present. Good job, Sir Kabutoy. Very supportive din yan. Ayan na, loading tayo. Ayan, go, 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 mga duck race. Mag-duck race kayo dyan. Paunahan. Shit. Ba't mahina yung mic?
Salamat, Sis Janice. Ma'am Grace Castillo, salamat po sa palipad mo kanina kay Tay. Wala pa rin, wala. Angelina Jo. Malakas kasi dating, sir. Angelina Noli Ramos pala to. Ma'am Noli, shout out. Malakas kasi guys kasi nakakonik ako sa mixer. Pero si Sir Oo. Lakay, Si Sir naka-mixer Lordson, yan eh. ano na to, expert yan sa mga ganyan, mga music and everything. Yan ang nagtuturo kay Tay Yung Lakay. modern generation po, ayan, mega love shoutout. Ayan, Ma'am Faith. Baka manalo sa inyo nakalista moderation. ka dyan, Ma'am Rona. Modern Manalo sa inyo generation. modern generation. Ayan. Sino nang kakanta sa inyo, mga labidabs in the house? Anyari, host, kinakabahan ka na ata dyan. Kaya nga, kanina pa kinakabahan Sir Lakay? Tay. Buti Ayan. andito kami. Ayun, naglulus na din yung mic ni Sir Lakay. Pati yung, mic, sir, nawawala. Parang Sir Lordson, tayo lang malakas ang boses dito ah. Inunahan ko na nga yung sa akin. Kanta na, Idol Lordson. Hugas plato. Kanta na, Sir Lordson. Ikaw ang malakas dyan. Go, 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 Sir Lordson. Ayan, habang inaayos muna ng dalawa nating co-host at ni host, tayo yung kakanta. Tay, congratulations. Naka 2 hours ka na. Shout out, 23 million sa live ni host. Mega love shout out. Once again, happy Father's Day sa mga tatay dyan. Pa-announce mo muna ko ng winner, Sir I can Lordson. tell by your eyes that you're going, been crying forever. Boss Balong, say present. And the stars and the sky that don't mean nothing to you. Just to Congratulations, me. Boss Balong. Present, say present. Boss Balong Longy. I don't wanna talk about it. Boss Balong. How you broke my heart. If I stay just a little longer, if I stay, won't you listen to my heart? Ayan, nasa na si Boss Balong. Oh, my heart. Say present. If I stand all alone, will the shadow hide the colors of my heart? Blue for the tears, black for the night, with the stars and the sky don't mean nothing to you. You're just a me. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. Ayun, good job, Sir Balong. Ayan. PM na lang, sir. If I stay, won't you listen? Congratulations, 50. Gcash. If I stay, won't you listen to my heart? Oh, my heart. My heart. Oh, my heart. Another round tayo. 2 minutes, 2 minutes. Kasi 8 pa lang nanalo. 20 ang dapat manalo. Naka 2 hours na tayo. Congratulations kay Lakay. Thank you so much for the support, Sir Lordson. Talk about it. How you broke my heart. If I stay, won't you listen
longer. If I stay, won't you listen to my heart? Whoa, my heart, my heart. Whoa, my heart. Thank you. May kan kabsat Jella McDonald haha. Boss, balong. And back to you mga co-hosts and hosts. Sir Ayan. Lakay. Ginawa ko lang 2 minutes kasi nakakawalo pa lang tayo na winner. So, mayroon pa tayong ilan pa? 11 to win 50 Gcash. Naka 2 hours Sir na tayo. Lakay, pasok. Abutin natin tayo ng 3 or 4 hours. Nasa sayo yan. Basta maibigay natin yung lahat ng pag-giveaways natin. Pag natapos ko na itong pag-giveaways natin, kantahan na kayo. Kantahan to the max na kayo dyan. So, after nito, i-announce ko ang winner na naman dito, then kanta ulit kayo. Sis Evie, ready ka na? Ikaw ang kakanta ganda? Or si Sir Lordson ulit? Ayan, 50 ang manalo host, 20 lang kami. Sir Panalo Lakay, na kami agad. okay na yung sounds niyo? Okay na ba? Wala pa. Ayan, Patrick. Sounds lang sir, boses lang. Wala pong magbibilang ako ha. background. Congratulations, Patrick. 10. 9. Patrick, andyan ka ba? 10. 9. 8. Congratulations, Present. Patrick. Say present. 7. Patrick Pascual, ayan. Pababa na lang po. Full name. First name, middle initial, at last name, at saka Gcash number. Pag na-screenshot ko na po, pwede nyo na pong i-delete. Ayan. Full name sir, saka Gcash number. Full name with the middle. Middle initial. Wala pa? Wala. Wala sir. Andyan, nag-present siya, nag-present. Wala pa pong sounds. Walang background. Kanina maganda sa Kasi na-set up na yan ni Tay kanina, kaso lang hindi kanya na-contact na StreamYard by phone. Kaya nilipat niya sa laptop. Naglulus yung Paglipat niya sa sir. laptop, nawala na siguro yung mga connection ng sounds. Gamay kasi niya yung laptop na connection eh. Pababa na lang Sir Patrick Pascual ng Gcash. Ayan, Rizallinda. Ayan, Saglit Rizallinda, na, screenshot ko lang po ha. Austria. Ano ko lang ha, screenshot ko. Okay na, pwede na i-delete po. Ayan, pabura na lang po. Patrick Pascual ng number nito. Ayan, congratulations, 50 Gcash. Wala tayong bagong pasok, so let's start again. Set again. Okay, kanta na kayo mga lalabs. Co-host. Boss Balong, congrats. Ayan, sana si Ganda Evie. Congrats from SM Adventure. SM, nandyan ka na SM. SM, di mo na yung kailangan. Marami kang pera. SM ka eh. Pati yung sounds ni Ma'am Eve. Hindi din nagkakaigi. Araw-araw mo to, Sir Lordson. Ikaw na yan. Lordson. Yes. Bilis Napagod na yata bilisan yung mo daw. sound system Mamodi, mo may dyan. low shout out, Mamodi. May sounds ka na, background na lang din. Wait, tawag nito. Try ko magpa-sound ka. Ganito. Si Abby. Anong gamit mo ma'am? Headset lang. May noise. Grounded.
Okay na. Kanta na ulit, idol. Nakakahiya Idol, yung pato kanta ko, ka na ulit, busog Lord na. Zone. Busog. Kasi Ikaw dito na lang yan. nakalangoy. Nakakahiya yung pato ko, busog na busog kasi di tuloy nakalangoy. Ayan, kasi wag niyong bubusugin ang pato niyo. Oy, may request daw. Wak-wak na ko. May request Anong sa taas request? galing kay Di ko Sis Weng. Nahawaan ni Sis Evie. SM, anong main mo SM? May Ko request nakita. na bang may request? Anong request? Patingin nga. Congrats ka sa Review tayo, review. Ano yung request ni Sis Weng? When love and hate collide. Uy, idol. When love and hate collide. Ayan na, sinong mananalo? Ayan. When love. Alexa, congratulations. Ang Alexa, andyan ka ba? Congratulations. Say present. When love and hate collide daw ang request niya. Hindi ko pa Alexa, ata nakakanta to eh. congratulations. When love. Congratulations, say present. When love and hate. Countdown na ako, 10. 9. Alexa, congrats, say present. Check natin po. 8. Ma'am Grace, mega love shout out. Sir Kabutoy, mega love shout out. Alexa, congratulations, say present. 8, 7, 6. 5. 4. Alexa, ayan. Ayan, present. Pababa po ng pababa ng full name at GCash number. I-screenshot ko lang. Donate ko po kay Ludi Javier. Uy, donate kay Ludi. Sure ka dyan, ha? Isa lang ata kayo, ha? Sige kayo dyan. Sige, plus 50 si Ludi Javier. Okay, go, go, go. Congratulations. Hello, Sam. Hello. Nawala si Dako. Naka-paste ko naman yan. Ayaw na mag-start yung ko. Nag-off. Yan. Ayan, go lang. Ina-update ko ulit. Another round. Hey. Congratulations, Alexa. Lodi Javier, sa'yo daw. Ayan, good job kayong dalawa. Ayan, congratulations. Sige po, thank you. My Lindy channel, thank you so much. Okay na, noted ko na. Plus 10, plus 50 kay, kay Ludi. Alexa, to Lud Javier. Next time siguro, Ma'am Weng. Naka-mic ka, Sir Lordson. Mega love shout out to everyone from Nightbot. Ayan. Janice Perez. Idol Lordson, wala ka boses. Naka-mute, Sir Lordson. Naka-mute ka daw, sir? Nag-testing kasi ako ng request, kaya nag-mute ako. Okay po. Nag-try ako. Kaya lang, hindi ko pa kabisado. Next time po, Ma'am Weng, pag-aaralan ko. Ha? Yung kabisado Yung na nag-request. sir. Ayan. Taglit lang na. Covers PH. May grounded. Sino kaya? Si Evie ata. Greatest ones! Ayan na, sa ulit ka. Next ano. Mythical dreams come true with the Ay, mic to eh. Grounded. Okay, guys. Ako muna yung kakanta. Araw mo to, sir. Ikaw na yan, Sir Lordson. Take it away. Go ahead. Covers PH. Magpakape ata si Madam Ed. Jomar, Wait, ilis taste na daw. susunod, Jomar. Sir Jomar, mega love shout out.
Idagdag kita, sir. Diyos ko, Ama namin, sa malangit ka na, kasabay ka kay moderator. Yung Jomar. Would you dance if I asked you to dance? Would you ride and never look back? Would you cry if you saw me quiet? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touch your lips? Would you lie? Oh, please stop me this. No, won't you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. Would you swear that you always be mine? Would you lie? Would you unhide? I have till you. Have I lost my mind? How to get you're here tonight? I can be your hero, baby. I can kiss you with a finger. I will stand by you forever. You can take my breath away. Ayan, congratulations sa Sexy. Congratulations. Idagdag kita sa Jomar mamaya. Congratulations, Sexy. Stay present. Bibilang po ako ng 10 seconds, okay? 10. Congratulations, Sexy. Stay present po. Oh, I just wanna hold you. I just wanna hold you. Oh yeah, 7. I am too deep. 6. And I lost my mind. Well, I can carry you tonight. Sexy, nanalo, Sexy. I can be your hero, baby. Nakikita ba, Sexy? I can kiss away the pain. Zelan, I will stand by you forever. 5, You can stay 4, my breath away. 3, 2, I can be your hero. Jomar. I can kiss away the Jomar pain. and Zelen Cookie. And I will stand by you forever. Nakita ko eh. You can see my breath Zelen. away. You can see Add ko kayo, ha? my breath away. I can be your hero. Yeah. Thank you. Ayan, idagdag ko lang si Ma'am Zelen. Okay. Forfeited si si natapos ng bilangan, wala siya. Zelen and si Sir Jomar. I-add natin. Then, i-go ko na ulit. Bro, Yes, sir. Go ahead, sir. tignan mo nga.
Naka-on na sir yung background niyan. Oo, naka-on na eh. Wala talaga sir. Wala, no? Wala sir. Ba't kaya? Ayaw ako pakantiin itong... Ayaw kayo pakantahin sir. Eh, kahit tinanggal ko, wala din eh. Mag-relax ka lang daw tayo. Kami nang bahala dito. Pero Relax ka may lang mic dyan. kayo sir, yung background lang talaga yung wala. Hello, sound. May Hello. mic sir, may mic meron. Hello? Hello? Background lang sir ang wala. Ma'am Eve, kumusta ka na Ma'am Eve? Si Ma'am Evie din. Hello? Ganda Evie, kamusta ng sounds mo dyan? Nadamay na si Ma'am Eve. Ayaw na mag-on. Ayaw na mag-on ang Lordson. game mo? Baka lobat? Oo, Ikaw na ayaw yan, Sir mag-charge. Lordson. Ala. Ayaw na din mag-charge? Araw mo Ayaw to, na. araw mo to, Na-assist. Sir Lordson. Ikaw Na na. ano na, bigla na lang siyang na-off yung V8. Ano kaya nangyari nito? Baka ito. Hello? Ito, nasa tablet. Baka mali yung... Pero may... Pinalitan ko na ng cable, charger, ayaw pa rin. Yun lang. Hello, sound, please. Sound. Baka sa charger. Ayan na, iset ko na to ng 2 Sir minutes. George, 2 ikaw minutes lang set talaga. ko to, ha? Diba? Para ano, makadami na ng mananalo. Kahit isa lang sa mga host natin para meron tayong relyebo. Ako, pwede ko kumanta, sir. Kaso lang, baka bagyuhin kayo dyan. Okay. Ganda, baba muna ako ha. Baba muna ako. Oo, baba ka, akit ka ulit. 24 million in the house, thank you so much. Hello, sound test. Hello ulit, host. Restart muna, host. Ngiti. Huwag na i-restart ni host, Pwede, baka hindi pwede. na siya makabalik. Palabgain, daman. Tignan mo nga, Hindi bro. ako marunong magbasa ng ganyan. Gumamelak, to'y lakay, hindi ako marunong yan. Sounds Adit, lang sir. nakatawa ka Mic, na yan. mic lang meron. Yung background nyo wala. Sir Lordson, ikaw lang talaga malakas dyan. Live mo talaga to eh. Apan kami Ijay Asian. Ay, hindi ko yun alam. Request host. Makabalik request siya kayo kasi dyan. nandyan kayo. Makabalik siya kasi nandyan kayo. Kaso hindi siya marunong bumalik. Pag Yun nga eh, naligaw baka, tayo, naligaw na yan. baka maligaw si Sir Lakay pag Joke lang. nag-out siya. Mahirap na kasi. Baka mamaya hindi siya makabalik. Bali yung sounds nyo sir, galing sa laptop, Kaya hindi cellphone, nga, nakaano na background naman tayo sound. eh. Galing siya sa Nakailan ano, na tayo, sa mga labas? iPad. iPad. Eh, wala naman akong binago. Basta binunot ko yung nasa laptop. Nilipat ko lang siya sa iPad. Wait lang sir. Pero may tinignan ako rito. Saan nakasaksak eh, sir yung, saan nakasaksak yung galing ng source nyo? Ayan, Sa company? congratulations, Sa company? Adel, nanalo na to si Adel kanina. Hindi. Yung source po ng Hindi sounds pa nyo naman. na pagkukunan. Adel, Papunta po ng K1 countdown. saan nakasaksak. Congratulations. Sa outlet Say. po, sang outlet. Present. sa accompanied yung iPad, yung pinukuhanan ko ng sound. A company. Oo. Congratulations, Wala- Adel. Say Wala akong present binago and- dito eh. Basta yun lang. May, Nice. sir, i-check nyo yung likod Okay. ng K1 nyo kung meron siyang instrumental. 11. Ayan. Wala. Pababa Yung po, ano lang. full Yung name, company full lang. name and A Gcash company number. lang po talaga. Opo. Oo. No problem. Ay. Oo nga. Then yung, nanalo ka. yung ano nyo sir, yung
Yung Check ko live, nga yung live screenshot 1 ko. nyo. Live, may live ko yan. May live 1, live 2. Oh, ano na eh, nilipat-lipat ko na. Kanina, nilipat ko sa line 1. Ngayon, nilipat ko sa line 2. Ganun pa rin. Ayan, okay na. Kasi hindi ako iba-iba kasi ang ano ng K1. Yung sa akin kasi, Adel. instrumental lang. Nilista Pinaglalabasan ko si Aida. nun. Doon siya papasok yung sound. Aida. Hindi sa company. Adel. Kasi humihina sa company sa Okay. Subukan ko ilipat Pero, sa ano. i-check nyo sir yung, di ba mayroong Raise lang adjustan tayo ng raise volume habang yung company. nagsiset up sila. Baka naman hindi siya Raise lang naka-adjust. tayo. Yung button Congrats volume ulit, niya. Ma'am Aida. Adel. Ayan, Ayan, sa next nag-request ulit na tayo. Nikki, Another set. ito na po. Kabisado ko. I-add kita mamaya ha. I-add natin yan. Namasdan kita. Mega love shout out. Yet life in Canada support. Pinapangarap kong ikayayain. Mapupul ng labi at mabigat mong ngiti. Umabot hanggang sa lahat. Huwag ka lang titigil sa akin at baka matunaw ang puso kong sabihin. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhuman. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin ko rin ang lihim ko. Pagtingin oh no. Minamahal kita nang di ko alam. Huwag ka sanang magagalit. Tinamaan niya ang aking puso. Nagkatiyang akala ko'y Ayan, congratulations again, Boss Balong. Araw mo to. di ba rin makala. Present. Niloko na ng kaba sa aking ibig. Sir Balong, say present. Sa iyong ngiti, ako'y Bilang mo, ha? nahuhuman. Balong Longi, say At sa present. tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Para lang Bilang ako, sa'yo, Ted. sinisigaw ng puso. Sana'y madama Say mo present, Sir Boss lihim Balong. ko. Congratulations. Pagtingin sa iyong ngiti, Bilang na ako'y Ted. nahuhuman. 9. Sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil. Para lang sa'yo, Nandiyan pa ang lang awit sa ng taas. aking puso. Sana'y mapansin mo rin Ayan, present ko ang dyan. lihim ko. 100 ka na, Gcash, sir. Pagtingin sa iyong ayan, thank you po. Congratulations, Sir Balong. Araw mo to. Pasensya Sir na guys, Balong. ngayon ko lang kayo nakanta. Wala pang bagong pumasok, ha? Salamat ulit, Busy, nagluto. Sana maulit. New Modern, okay Salamat na. 1 ulit. entry lang. Sis Janice, 1 entry lang, Sis Janice. Ayan, thank you so much guys sa mga palakpak ko dyan. Janice, 1 entry lang tayo, Janice. Ayan, One Sir entry Lakay, lang try tayo, ulit. tayo. Try po ulit tayo. Pasensya na, Janice. New Modern.
Tignan mo nga, bro. Sige sir, on niyo po yung background. New modern generation, ayan, may galap shoutout sa'yo, idol. Di Ganis yan. Pasensya na, isa lang ang ano. Wow, grabe Isang swerte ni empty Kabs at lang. Balong. Wala, Janice wala. ang nilista ko sa'yo New Ayan, Modern. salamat sa iyo, ma'am. New Wala, no? modern generation. Wala, sir. Ano lang siya. Yung boses niyo lang po. Okay yung boses. Sorry sa ubo. Tay, jacket ni New Modern. Idle driving by my car, and the road is not so far. Ayan, welcome po. Welcome sa inyong lahat, guys. Ayan, wala pa si sir. Hello. Hello. Sir. Dami ng utang mo tayo lang kay Lord Many Son. times I wish you were here to the velvet shadow of my dreams. When it's time, I wish you were near to the darkness and its scream that it seems. Darling, you never say what I need you to be. Jamralia, congratulations. Just tell me you love me. Whisper word as alone to Jamralia, me. congrats. Let this time not be borrowed. Let it be hard to share. If you tell me you love me, Jamralia, congratulations. it will lead away to your heart, to the nearest of silence. You love me. Nice. So much, my lady child. My God, quietly, I'm waiting for the merry fall of our first kiss. Patiently waiting for the moment you would take me to her. Darling, never sweet a girl's before. Yeah, 7, just tell me you love me. 6, Whisper word as alone to me. 5, Let go this time not be borrowed. Let it be hard to share. If you tell me you love me, it will lead away to your heart, to the nearest of silence. 3. You love me. Ayan na. Say present, say present. You love me. Ayan, congratulations. PM na lang Ayan, ha. anong request ni Ma'am Ang Janice? number. Congratulations, Oo ba Jamralia. yan? PM na lang ang Gcash number ha. Present, ayan, nag-present. Say present pala. Sorry. Ayan, konti na lang. 6 na lang. 7 na lang. Alam mo nga, bro, Tapos Lon, lang, kung ano meron ko. na. Boses lang, sir. Boses lang po. Wala, no? Congratulations. Wala talaga, sir. Wala. Si Biswar, thank you so much. Yung mic niyo, sir, okay yung mic. Yung background sounds lang wala. Triple A Canada, support. Ayan, may galab shoutout po. Triple A Canada. Congratulations. Ayan, Triple A. Welcome. Start ulit tayo. Ayan na, this is your request, Ma'am Janice Perez. Idol. Naalala
ko pa nung hindi ligawan pa lamang kita dadala tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ikay sasabihan bukas ng alas 7 sa dapit na tuwang buong araw mo. Marinig ko lang ang mga himig mo, hindi ko man alam kung nasaan ka. Malaman tayo komunikasyon, maghihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw buhay ko. Sorry. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itagal mo sa ako. Dumaan man ng maraming Pasko, kahit na di mo na ako tagsain, kahit na di mo mahingi, ikaw pa rin ang buhay ko. Hindi ko kapisado guys, sorry ha. Ayan, Lems. Ayaw ma-charge ng PA ko. Lems. Congratulations. Naman kita ahati susunduin. Stay present. Kahit mga gawin natin susungkitin. Kung inaakala mo Congratulations. ang pag-ibig ko'y magbabago, itagal mo sa bato. Dumaan man ng maraming Pasko, kahit na di ako sa kahit na di marinig, ikaw ba rin araw-araw, ikaw ang nakikitalahin. Kita ikaw ang nakikitalahin. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Pumuti man ang mga buko. Wala. Next. Ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Maan man ng maraming Pasko, kung inaakala mo. Thank you so much, Ma'am Janice. Di ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na umulokot ang dala, kahit na nanggumilat, kahit na di bumakulot ang sahig, kahit na ikaw ba rin. Yeah, thank you so much. Ayan, Idol Mylene, this is your request. Coming up, wow. Nawawala yung mic ko, sorry.
Another round tayo sa clip na. Request ko, nice po. Ayan, thank you so much. Ayan, kakantay ko lang po yung another request. Lipat naman ako ng location ko kasi kailangan ko ng charger. Ayan, para sa iyo, idol. Ako, umulan na. Come on, yo! Sabi na mahalinghan mayakap at masayaw sa una mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligawan ng landas ay hahanapin hanggang sa tatungo sa'yo. Parang daan tumiling man ng paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Bakit uha sayang saya? Bakit ka bibitaw? Sayang sa'yo laging ikaw. Ako'y pinigin na, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Come on! Hindi na mapakali, puso'y nagmamadali ng piling at sinubin ka. O aking ginyo ako, iyo. Kahit pamatang isot, mapagod at hindi kayang tugot, di ako iyo. Ikaw ang aking puso. Mawala man ang anino ko, nandito ka o ilaw ko. Bakit uhaw sayang saya? Bakit ikaw hindi kita sayang sa'yo? Laging ikaw ako'y kinikita. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Uhaw pa kayo, guys! Sino mo hold dyan? Nauuhaw, naliligaw, naliligaw, umiiyaw, nalulunod sa katatalo ko ng pagkatao mo. Nakakatulala na bawat bigas na labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw sayang saya? Bakit ikaw di bibitaw? Sayang saya, laging ikaw. Ako'y ginigina, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatili ka, uhaw, uhaw. Ayan, thank you so much, guys. Nahuhaw ako dun, Ayan, tatay. Sir Lakay. Ayan na. Sinong matay? Say present. Congratulations, Makar TV. Lems T. Vlogs. May kalab shout out. Ma'am Abe, saan ka na, Ma'am Abe? Then. Wala pa rin, no? Wala pa rin, sir. Nine. Mukhang ayaw kayo pakantahin, sir.
Signal siguro na. Sorry po, sa biyahe Mac pa uwi RTV. na. Ayan. Ingat-ingat Saglit sa lang. mga pauwi, guys. Saglit Ay, lang. Lakay pa request. Your turn na. Ayan. Sir Lakay. 10, 9. Hindi ako makakomment dito sa ano. Saglit lang. Nag-lowbat ako. 28 Wala na minutes B8 ko. Ano nangyari Ma'am sa B8 mo, Lerms, ma'am? sayang. Kumuko Ma'am na ba? Lerms. Late ka. Ma'am Arlene, Ito ba ililista yung kita, Ma'am speaker? Arlene. Malakas naman, di ba? 10. Kailangan ata ng bago. 8. Sayang naman, Ma'am AB. Gusto ko pa naman ikaw Nanalo ka, makakantahan sayang, sa Ma'am ganitong Lerms. live. Late ka. 8. Isa din to si Mac RTV. Yaw na, mag-charge. Shopee ba Hello? ako? Loading ako? 6. Hindi po, rinig ko, host, rinig. Off via 5. bigla. Sayang naman. Congratulations, Mac RTV. Baka na-overcharge, Ma'am Busy naka-live AB. din ata to eh. 2. 1. Ma'am, CB Sablawon, idagdag kita sa listahan. Sayang naman yung kay Sir Lakay, hindi siya makakanta. Forfeited si Mac, walang present. Pero nakita ko si Ayan ano mo eh, na. bro. Araw mo to. Ano ko si Marian Dagdag na ko si Ma'am CB naka-stream Sablawon. siya. Bumaba, pero nakabalik ka. Babae Ano ako. kaya? Oo, Subukan Tay. Kaso I-try mo lang, sir, pero wag ka bumalik mag-create ng bagong live. Sabi ko sa'yo. Basta dito ka rin mababalik. If ever na hindi ako makabalik, sa baba lang ako. Kung if ever, hindi ako ka-create ng iba, ha? Sige, sir. Ano, sir, gawin nyo back Sige, home. bumalik ka, huwag ka Pindutin nyo agad maliligaw, back Tay. home. Ayun, nakbabanas. Ayan, guys, para sa inyo, wala si Sir Lakay. Ako na talaga to. Ma'am Arlene, CB, Megalong Shop Wala na din added si ka na sa Ma'am listahan Edie. ko. Nag-end na pala si Miss War. Oo nga, nandun ako. Nag-end na siya. Saglit lang, ano ko lang to. Edit ko, dagdag ko si Ma'am CB. Ayan, humabol si Mac RTV. Sige. Hello? Ayan, nakabalik agad si Sir. Andyan, bro. Tignan mo nga, bro. Sige, sir. Go Try ahead, mo sir. nga. Say present, Mac RTV. 30 million in the house. Okay na, okay na. Okay. Pero, PM na Ano lang, sir? Sounds mic lang talaga. Naglo-loading din tong ano ko. Lo-loading din ang ano ko. Mic lang, Sir Lakay. CBS. Tay, pa-jacket si CBS, Sir CBS. Wala ako talaga yung background niya, sir. Jacket po ni Sir CBS, Tay. Dagdag ko din sa lista, Ma'am Arlene and CBS also. yan. Thank you very much. 32 million in the house of Lakay Music Lovers. Maraming salamat sa inyo. Pasensya na kayo. Buti na lang. Andito si Lord Sun. Wala. Hindi ako makakanta nitong ano ko. Bakit nagkaganito? Sa pasensya na kayo. Okay lang yan, Mako-condition mo Tay. yan, Sir Lakay. Next, Meant to be next siguro time mo yan, Tay, kailangan. kasi pagpahingahin Condition ka. talaga. Kasi pag kumanta Buwan. ka, tapos ano Ako, ka pa, patay tayo sa buwan. kinakabahan ka pa, di. Okay kami lang, nang bahala Sisi. dito. Bahala na sa buwan, ha, guys. Medyo... CBS, thank you very much. Thank you very much. Wala tayong late. Importante, nandyan ka. Maraming salamat sa iyo. Ayan. Para sa mga minamahal at nagmamahal, guys. This is all for you. Diba? Unang kita pa lang sa'yo napihan sa ngiti mo na kay
nais ay naakita ko. Araw-araw kita naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun ka na sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka nagkaysayang lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Huwag naman pagkawalan ako, ibigin ka. Kung sakaling pinagmamahal ng iba, araw-araw kita naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun ka na sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Ayan, na-add ko na si Ma'am Sophie and CBS. Nagkaysaya lalo at kasama, 1 minute na lang tayo. Ha? nalilimutan ng problema Bananas pa tayo eh. kapag nagpiling ka. Yun ka nahanap ko sa tuwina. LK Yun Virtual. ka na sa'kin Tayo pa jacket, LK nagpapaligaya Virtual. kapag Idagdag mo sa lista. nag-iisa. Yun ka nagkaysaya lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Yun ka. Ayan, thank you so much. Ayan, Lude. Lude again. Pangatlo nga tong panalo. Lude, say, present. Sir President, Lude. Kung nandyan ka man, magparamdam ka. Say Galawin mo yung present. baso. 10, 9. Michael, nalista kita kanina. Michael, nasa lista ka. 8, 7, 6, 5, 4. Ayan. Okay. Noted. Plus, another plus 50. Tatlo na. Lude. Ayan. Okay. 1 minute ko na to para mabilis kasi, baka magreklamo na yung asawa ko. Aakyat na yun dito maya-maya. Para matapos ko na yung task ko ng pamimigay and then continue kayo ng singing kung gusto nyo pa. Almost 3 hours na tayo, 2:58. So kung gusto nyo tayo umabot ng 4 hours, no problem. Ayan. 1 minute. Ayan si CC Biswar, LV. Ay, saglit. Idadagdag ko pala si LK Virtual. Jacket po ni LK Virtual tayo. CC Biswar 1 entry lang tayo ha, pero okay lang yan na support mo na madami.
LK, i-add ko lang si LK. Ayan, LK. LK virtual, added ka na. Virtual. Okay naman ang nalagay dito. Ayan guys, another song. I hope Ayan, salamat sir. I hope all you like my song. Kung may request kayo, guys, request ka lang kayo. This word lang ako. Ayan. Sir LK virtual, sis pala to. LK sis. Sino to LK? Anong name mo? Habang ako nabubuhay, may version. Lagi nalahat sa isip mga Minsan, buti nang nakaka-copy-paste ko to. Kasi kung hindi, mawawala talaga siya. ang pag-ibig ko para sa'yo walang hangganan siya. Mga sumpang pangako tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang sa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kaya mawalay ka, di ko kaya mabuhay, di ko kaya limutin ka. Habang ako'y nabubuhay, naging lahat nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong ngay tamis, natutunan sa puso ko. Mga sumpang pangako tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kaya mawalay ka, di ko kaya mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Baka na-overjudge. Pati the face ko naglalag na. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Ayan, ingat-ingat ko, Ma'am Ivy. Ma'am Biswar, thank you so sa much. ano dyan ha. Pa-support mo dyan, dalawang support mo. 24 million in the house, thank you so much.
Nag-lowbat na din tong iPad ko, sinacharge ko. Pero always ko yan copy-paste. Lahat ng pangalan yung nakalista, naka-copy-paste yan. Mawala man ako, nandyan pa rin yan, maka-copy-paste pa rin. So, walang pangalan na nawawala. Nagdadagdag lang tayo. 1 minute na lang to para mabilis. Para matapos Wala ka natin pa, Sir yung Lakay? mananalo. Tignan mo, mayroon. Boses lang, sir. Ano kaya nangyari, sir, sa Kaya nga. K1 at ano mo? Okay lang yan tayo. Relax ka na lang. Matatapos na din tayo. Pag Basta mapamigay end natin, sir, yung i-check mo ulit siya. Kaya lang, dapat talaga nakalive para alam mo kung naririnig. Kasi maaring meron sa'yo eh. Sa live, wala. Pero lakas ng labas niya dito sa aking sound. Dito Sa'yo sa po. Oo, lakas. Hindi Pero ata yung siya ayaw- connected sa Ayaw pumasok niyan, sir, sa ano. Ayaw pumasok sa mixer mo. Oo. Di ba K1 papuntang mixer? Oo. Di ba? Oh, ayaw pumasok sa mixer mo yan, sir. Ayan, another 50 Gcash tayo, guys. Habang nagsiset up sila ng Magpapalit another na song. ng bago yan, sis. Kakampi mo ako. 3 Bibili hours na na. ng Oh, bago man, yan, 3 ang hours na. B8 si Ma'am Malapit Ivy. na tayo matapos, guys. LK Virtual, nakalista ka na dyan. Yan guys, Kakampi mo tapusin ako, lang Sir natin Kapotoy. ang Thank you so much. black race. 1 and 3 lang tayo, sir. Thank you, si Celine. Thank you very much. Ayan. Ubusin lang natin tong pamigay. Tapos, kung gusto pa nila kumanta, kanta pa. Kung hindi na, pack up na tayo. Meron pa tayong 5 Gcash. 5 ba? 1, 2, 3, 4, 5. 5 na Gcash, 50 Gcash. Tapos, ano na lang, tatlong 100 bananas na lang kasi Hello. live na din eh. Tapos, Hello, sound check, sounds. Hello. ayan, Jennifer, Hello. say Hello. say present. Congratulations, Jennifer. Say present, Sis Jennifer. Uy, Angelica! 10. Si Ma'am Noli yan, Noli Ramos, 10-9. Angelina Noli. Akala ko Angelina Jolie. Ikaw na ang Hollywood star, Ito Ma'am lang. Noli. 6. 5. Jennifer, ayan. Good job, Jennifer. Nanalo ka ba kanina? Hindi pa, no? Pakibaba naman po ng full name at Gcash number. Donate ulit. Kuya Lakay. Mag-donate po ako 2 times. Thank na you very 50. much, Sisi. Kasaging. Uy, LK, thank you so much. LK, thank you. 50 bananas, 2. Ayan, from LK. O, sige na, next na. Ma'am Jennifer, pababa na lang ng full name at Kaya may nag-donate tayo, si LK. Thank you very much, LK. Thank you. Ayan, Ma'am Jennifer, pababa na lang po ng full name po ang need namin. Full name at Gcash number. Start na ulit. Another Gcash number. Gcash ito. 50 Gcash ulit. Yuhu, Ma'am Jennifer. Full name, ayan. Rami Iglesia. Anong middle name, ma'am? Middle name po. Middle name, kahit initial. I-screenshot ko tapos i-delete ko mamaya. Lordson, kapatid, naka-ano ka? Mute. Naka-mute ka, sir. Naka-mute ka, Sir Lordson. Sir Lordson, naka-mute ka po. Sorry. Kanta ko ng kanta. Mute pala. Garcia. Di ko din napansin. Ayan. Buti nagsabi ang ating Sorry guys. Rami Iglesia Garcia. Okay, pa-delete na lang, ma'am. Ayan, sugba. Pa-delete na lang. Hirap. Sugba, congratulations. Iniisip Stay ko pa, present. baby Sugba, ko, congratulations. Stay present and hanggang sa 9.
8, ang tamis ng iyong 7, pagmamahal. 6. Tugba, Ako ba congratulations. Say present po. iyong mahihintay sa kabila ng ating 27 mga million in the house. Thank you so away. much. Sir Lordson, thank you. Kung Ayan, sakali umabot. ayaw mo na sa Full name and akin, Gcash number po. baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang Congratulations, Sir Tugba. kasalanan sa Full ating name and middle dalawa, initial. kung sa Middle initial, full tingin name mo and Gcash ay number. ikaw, Next baby, winner. pinatawad na kita. At After kung nito, mga ako bananas na tayo, ha? Pabili dahil kami ng Gcash. ng ating Tugba, full pagkakahirap, name and baby ko, Gcash number po. patawarin mo ako. Sorry, sir, ha? Kung may nagkanta ka. Wala pa akong Baby Gcash, pwedeng ko, load regular PNP. kamusta ganda? Ako ba Hingi ka na muna ng Gcash dyan, kaninong Gcash. Tapos mag-present namin sa kanya. Ibigay sa'yo. Wala, Gcash lang kami. Gusto, bananas na lang. Sir Sugba, bananas ka na ang lang. 50 bananas. pangako ng iyong Hindi na lang yung pagmamahal? kapalit. Wala kami pang TNT regular Ako load. ba Pasensya na po. iyong Banana na lang, sir. Or ma'am. sa kabila ng ating mga away? Kung sakali ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa Ayan, ating Michael. dalawa, Michael. kung sa tingin PM mo mo na ay ang Gcash. Kanino mo ikaw, i-PM? baby, pinatawad na kita. Sa akin na lang ba? Sige. At kung PM, dahilan Daruman ng ko, ating FB pagkakalayo, page. baby ko, patawarin mo ako. Ayan, congratulations, Michael. Nandyan yan si Michael kanina. Say present. 10. Sorry, maingay ko, sir, ha? 9. 8. 7. Michael, congratulations, Michael. Nanalo ka. Gcash 50. You need to say present. Iyong mahihintay Michael, congratulations. Say present. Wala, forfeited. Next. kung sakali Nagmamadali ang co-host ko. ayaw mo na sa May ano pa ako? akin, May obligasyon sa pamilya, Char. patuloy ka 25 million na house. Thank you so much. kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Thank you so much, guys. And Ayan. Present. Present. Elianels Channel. Thank you so much Tignan for mo nga, bro. support. sige, sir. Ma'am CB, thank you. Sir Jeffrey, thank you po. Ayan, sinong mananalo? Wala, sir. Boses lang, sir. Akapela na lang si sir. Golden. Ayan, rest lang tayo lang. Ayan, si Alexander yan. Alexander. Congratulations, Alexander. Kung andyan ka pa, magparamdam ka. Alexander. Say present, Alexander. Say present. Congratulations. Bilang ako ulit. 10. Congratulations.
Ayan, 9. present. Ayan. Gcash number Ayan, po. present. Okay, so, Gcash number and full name. Thank Full you. name, guys. Please. Full name and Gcash Full number. name and Gcash number. Tapos, i-delete namin pag ano na. Pag nalagay mo na dyan, nalapag mo na. 2 na lang ang 50 Gcash remaining. Tapos, 3 100 bananas. Tapos, from Jingsky AAV po yan, na 100 bananas from Jingsky Donate daw po kay ano? Si Co-host. LK Virtual, donate siya ng 250 bananas. So, meron pa tayong mananalo. And 200 watch hours ni Don Diego. Hindi niya alam, ako nang bahala. Donate kay Kuya Patrick. Donate kay Kuya Mga Patrick donate daw. kayo dyan, ha? Yung kay Alexander. Patrick. Ilan na lang 50. yun co-host na Sige, ano po? 50. Donate ni Alexander. O, sanggang dikit sila. Sige na, next. Pretty Crazy, thank you so much. Si Boss Balong, ano na to si Boss Balong eh. Nakatatlo na? Tatlo ba si Boss Balong? Sana all, 3. Sana all. 150. Dalawa ata, dalawa pala. Ang nakatatlo si Lodi. Kasi donate. Set na. Ilan ka ba, Boss Balong? Dalawa? Balong. Nakadalawa, Sir Balong. Sana all may banana. Ayan. Pati ang duck race ko, naglo-loading na. Ayan, wala namang bagong pasok eh. Salamat sa support, Pretty Crazy, LK Alexander, Austria, may Lindy. Support, Pretty Crazy. Ayan. Busy ang Kilikili Powers. Ako din, busy kay Taylakay. Task 114. Naku, kung alam nyo lang, nagtatask pa ako dito. ZE and Taylakay tuloy. Boss Balong. Nag-ano din ako dito, nagtatask pa ako. Dikit dan sa'yo bukas. Tapos ang mga task natin. Bakas ko na sa short video like this. From Mylin D. Zelen Cooking. Ma'am Zelen, nakalista ka dyan. Gusto ko yan, banana. Gusto ko yan, banana. Next na ang banana. 2 na lang, tapos banana na. Marita. Nag-love shoutout, Ma'am Zelen. Ayun. Mayaman na si Lude. Mayaman na. Pang-4 na to ni Lude. Lude lang ang sakalam. Say present. Pag di nag-present, wala. Lude, say present. Congratulations. Pang-4 na to. Kasi yung isa, donation din sa kanya. 10. Bibilang ako ha. SG Ganda, mega love shoutout. Nakalista ka po. Pa-view po kay Sir LK Virtual Quiz. Sir or ma'am ba to? Hindi ko alam. Ma'am ata to. 9. Oh, hagdan daw tay. Akin si Sir Kabutoy. Ayan na, yehey. Okay na, present. Andyan siya. Ay, Next. Hagdan tay lakay. Si Sir Kabutoy akyat. Ano na naman yung nak? Paano? Paano yon? Paano ulit? Paano na naman tayo tay? Sabi ko sa iyo, katabi ko lang yung anak mo. Paano? Suportahan ka man lang ngayong Yung araw. ganda. Matapos na yung Dito na. anak mo tay. Oh, Next, dito na. next. Set. Doon yan lang yun tayo sa invite guest. Oh, okay na. Dito siya. Okay, good job, baby. Diyan ka lang kay tatay. Malapit na kami matapos, Ayan. baby. Diyan ako yung hagdan na sa bagong akit po. Sir Kabutoy, salamat. Sige bro, pasok ka Sabihin na. mo ako Pasok ng na. asawa ko, ang ingay ko dito. Ayan, ano to? Lude. Nako, okay na pala. Nakailan na ba kung masobrahan na tayo ng ano? Lude 50. Wala pa naman. Okay. Last na to na 50 Gcash. Tapos bananas na. Pa-view naman yung kay LK. Pag-view naman sa ating sponsor. LK Virtual. Hindi lang Ayan, maipinitay. Dito ako sa bahay mo. Ayan. Welcome, Boss Kabutoy. Ay, wala pa si Sir Kabutoy. Nasa na?
Ayan, mega love shoutout sa iyo, co-host Kabutoy. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan. Pero, Happy di- Father's Kay Day Kabutoy, Happy Father's sa Day lahat sa'yo. ng fathers Day, dyan. Sir Kabutoy. At saka sa Happy mga Father's co-host Day, Sir natin. Kabutoy. At Saludo saka kami sa sa host. inyong mga tatay na nagpapakatatay talaga. Ayan. Thank you, thank you. Swerte ni Alexander, oh. Oh, Alexander, kay Patrick ulit na to. Meant to be din to kasi hindi ako magsisend ng 50-50. At least buo-buo tong pag-send. Say present na lang po, Alexander. Kay Patrick ba ulit? Okay, kay Patrick ulit. Okay na? Tapos na tayo sa 50 Gcash? Okay. Ano na tong next? 100 bananas, okay? Tapos, ano na lang? 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, 200 watch hours. 6 na lang ang mananalo. I-last natin yung 200 watch hours. Mag-set up ka na, Sir Kabutoy, kung kakanta ka. Wow! Kapogi naman ng ano mo dyan, Sir Kabutoy. Ikaw na si ano? Vin Diesel. Ang Vin Diesel ng Pilipinas. Walang iba, kundi ang ating Kabutoy. Urig! Huha! Diba? Ganun yun. Sabihin ng asawa ko, naku, yung asawa ko, ang ingay na naman sa bahay. Buti nandun sila sa labas. Kasama yung mga anak ko. Ayan, kanta tayo. Ayan, winner. Habang, 100 bananas. ano, pwede tayong kumanta? Sige bro, Sir, bana. take it away. Go ahead, sir. Go ahead, Subukan sir. natin yan. Pahinga muna ako. May napulot pa naman tayo dito na boses. Ayan, para sa inyong lahat. Oh no! This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I left behind. A simple prompt to occupy my time. This one goes out to the one I love. Fire. Goes out to the one I love. This one goes out to the one I left behind. A simple prompt to occupy my time. This one goes out to the one I love. Fire. Celebration po sa nanalo. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I left behind. Another proud. I will by my time. This one goes out to the one I love. Congratulations. Fire. Noted po.
Ayan, thank you so much. Lakla ka na. Andyan na si Boss Kabutoy. Ganda ng music mo, bro. 100 Ganda. bananas, congratulations. These were siblings. At saka kay sino to? Sugba kay na. Yung Gcash niya kay Adel daw niya. Kayo na talaga. Adel A, 50 Gcash. Dagdag na lang kay Adel. Ito, another 100 bananas po ito. Yes, 35 million in the house. Sublakay, music lovers. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa tatlo kong co-host. Makagaling. Thank you very much. Ayan, ang mananalo dito, another 100 bananas po. Ano na lang, isa pang 100 bananas, dalawang 50, tsaka 200 watch hours. Tapos pag napamigay na natin to lahat, bahala na si Natay kung kantahan pa sila. Bababaan ako kasi na dito, magtatanghali na. Mommy duties naman. Ayan, Axel. Say present, Axel. Ano ang main channel nito, Axel? Main channel, anong main channel mo? Axel. Anong main channel mo, Axel? Ten. Wala ba? Wala si Axel. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hindi na ako nagsulat. Ayan na. Next 100 bananas. Ipamigay. Na-silent na kayo dyan mga co-host. Gusto nyo lang ako magsalita. 32 million the house. Thank you so much. Pasensya na. Sir Lakay, mga co-host, mag-aasikaso ko ng uniform ko para bukas. Hanggang 1 linggo. Magpa-plancha pa kasi na, sir. Andyan naman si Sir Kabutoy. Tapos patapos na naman tayo. Thank you so much, Sir Lord Shaw. You're the best. Sir, kanta muna si Bro Kabutoy sa kakapag-last. Sige po. Go ahead, sir. Bro, go ahead, Sir Kabutoy. Kabaryan, Happy Father's Day. Hindi kita. Ganda ng music mo, bro. Ganda ng labas. Sige na, Axel. I-accept kita. Ano ang main channel? Para matapos na tumapamigay. Axel, anong main channel mo? Saan po namin ilalagay yung 100 bananas? Opo, 100 bananas po. 100 bananas. Saan po ilalagay anong channel? Palagay na lang po ng main channel. Pakibaba ng link para siguro natin maipas ang 100 bananas. Another 100 bananas ng panahon na para sa iyo. Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Pag-igo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Iwan sa mga bibigo, dapat na lumaban ka. Congrats, Lakay. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamagstan. Ikot ang mundo ay hindi laging bigatit kasawian. Ang pangarap mo ay magagamtan, basta't maghintay ka lamang. Ayan, shout out po sa lahat na nandiyan sa live chat. Nanalo sana si Ma'am Faith ng 100 bananas. Kung humabol sa office. Hindi ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag
mawawalan ng pag-asa. Darating din ang ligaya, ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pa nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroon pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling manamastan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigating kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Kailangan mo'y ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di makakamtan ni mamamastan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo ay mamakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ayan, thank you. Say present po, Clarence. Si ano? Uy, thank you so much, Sir Lakay. Uy, dikitan nyo naman to, oh. GU Mart, 54 pa lang ang bahay niya. Baby pa. Si Axel, Go Tito si Axel from Brile. Wemix Axel TV. Brile, nanalo siya ng 100 bananas. Ayan, last tusong Ngayon, ako, sabi ko, pahingi ng Sir main Lakay. channel. Ano, Lord, sabay-sabay na lang siguro tayo mag-end, and thank you very much sa Ilang minuto po ba, sir? nag-support diyan sa baba. Maraming salamat. Ayan, thank you so much, Tay, may guys. pamimigay pa tayo, malapit na. Hindi, kakanta pa tayo. Kakanta pa po. Kakanta pa. Oo, at tapos pag sabay-sabay na lang tayo, diyan ka na lang mag-vacuum, bro. Wala akong pang-vacuum dito kasi hindi papasok yung music. Okay po? Kanta po ako. Insomnia ba? Insomnia. Oh. Walang pang insomnia. Oh, tapusin ko na to, ha? Last na to. Oo, ma'am. Sabay-sabay na lang tayo mag-end. And thank you very much. Dalawa sa na lang support. na bananas tsaka 200 watts hour. Yes, sir. Yes, sir. At Wonders maraming yan salamat sa ating sa mga Facebook. nagpakulay. Ading Road and my anak Grace Castillo and my Rian, my kapatid. Maraming salamat sa kulay at yung sumuport. Maraming salamat sa inyo. God bless you all. Don Diego, Milky Speak, ikaw ang magdo-donate ng 200 watts hours. Patay tayo Ayan. dyan. Thank you so much sa mga supporters. Virtual quiz. Maraming salamat for donation, for your donate, and other channel na nag-donate sa grand live stream na ito kay Lakay Music Lovers. Maraming salamat po sa inyo. First Lady Datmangkos, maraming salamat. Maraming salamat for your initiating this grand live stream of Lakay Music Lovers. Celebration Tay, wait of lang, 50 monetization. bananas. And also celebration of Happy Father's Day. And thank you very much. Although na hindi ko pero yun ang alam ko. Thank you very much, my beloved sister Jinski Eve. GCAV, Sir Don Diego sa 200 watts hours. And Bro Dix, Don Diego channel. Thank you very much for your donation. Lahat ng mga nag-donate at nagsuporta, maraming salamat sa inyo. God bless you all. Medyo nag-emotional yung aking puso. Thank you very much sa pagmamahal kay Lakay Music. And at the same time, alam naman ninyo, itong tatay nyo, itong kapatid nyo, kuya nyo, ay very supportive din naman sa inyo. At gagawin kong lahat para makasupport ako sa inyong lahat.
At maraming salamat again and again. Huwag nating kalimutan. Thank you very much. Every day. Maraming salamat sa inyong lahat. Nasa puso ko lahat nito na ginawa nyo sa akin. Sa aking grand live stream. Ganito lang ako, tigre ako sa mali, pero mababaw ang aking puso. Thank you very much. Baka maiyak na ako. Maraming salamat. God bless us all and your loving family. Maraming salamat po sa inyo. Again and again, First Lady, the Romancos, thank you very much for initiating this event for Lakay Music Lovers. And 200 watch hours na tayo kay Don Diego. Itong mananalo. And thank you very much, Brother Lord San and Brother Kabutoy for being my co-hosts. And to those nag-donate, maraming salamat again and again. God bless us all. Last song, and baka meron pang iparaffle si First Lady Darumancos. Thank you very much. Ano na to? Last na to, Tay. Kasi Ayan. yung 100 bananas, yung 50-50 bananas na ibibigay ni LK is kay Gio Mark na. Kasi 54 pa lang ang bahay niya. So, hindi naman nag-present yung ibang tinawag natin. So, kanya na lang. Kawawa naman. Nag-i-start pa lang ng bahay niya. So, at least may karoon na siya ng 154. Dikitan nyo guys yung binaba, yung Gio Mark. Sige. Yung mga Binaba nag-support. niya, no? Axel. Kababa. Patrick. Pagkituwa na lang. 200 watch hours to, say present. Tapos na tayo, last na to. Patrick, 200 watch hours, say present. Binaba ni Axel. Axel, pababa ulit nung link. Kasi 100 bananas na yan from LK. Sis LK ba or Sir LK? Hindi ko alam. Sis ata to eh. Si LK kung nagpahabol na nagtuloy. Opo, 50-50. So, gawin na natin na 100 kasi wala man nag-say present. Ito si Patrick. Patrick, say present. 200 watch hours to. Pag hindi pa rin siya nag-present, another to. Set ulit. May... Sis, okay po sis. Sorry, hindi ko man makita masyado. Si LK. Pakibaba lang yung kay Gio na... Andun po sa taas. Sa taas, okay. binaba ni Axel. Si Axel ang nagbaba. Okay. Axel Braille. Binaba ni Axel Braille. Yung link ni Gio Mark. Tapos eto, 200 watch hours to from Don Diego. Thank you. Tamang-tama lang, Ma'am Susan, yung pasok mo. Tapos na kami. No problem. Thank you very much. Sa taas po, Ma'am LK. Susan Tornado po, may kalab shoutout. Ayan, 200 watch hours to. Sinong mananalo? Si Patrick, hindi man nag-say present. Next. Bilisan na natin kasi aakyat na yung mag-aama ko din. Alas 11 na dito ng tanghali. Kanta muna Kakain po na ako. din kami. Sakto to. Mag-insomnia ka na, sir, pag nag-present tong nag-present to. Kasi may ayusin ko. Mag-last song pa si Lord San, baka mag-last song pa si Bro Kabutoy. Tapos saka insomnia. Hindi lang last. Umpisan mo na, sir, yung kanta, Sir Kabutoy. Magmamadaling kasi si Sir Lord Song tayo. Na lang, paki-understand na lang sa'yo. O, Clarence, hindi naman ito pwede pa. O, wala pa rin si Clarence pa rin. Clarence, congratulations. Pag nag-say present siya, wala. Ang ating puso. Si Sir Lord Song din wala kumakalala. 29 million the house kung nagalaw shout out. Naulit na ba? Kaya lang mag-aamot 200 watch hours. Pag wala pa, yan ipamigay. Kinatuto. Sulap ng iyong mga mata, laging nadarama kahit malayo.
nahihirapan na. Nalapit-lapit ba, di na natuto. Isang ngiti mo lang at ako napapako. Yakapin mong minsan at muli magbabalik sa'yo na walang kalaban na ang puso ko'y naging iyon lang. Ito na naman, laging nananabing ang aking puso. Wala si Muling bumabalik sa iyong mga halik, di na natuto. Isang ngiti mo lang at ako napapaan. Yakapin mong minsan at muli magbabalik sa'yo na walang kalaban lang. Ang puso ko'y tanging iyon naman. Stop this rice. It's old rice. Hindi to pwede pasukan ng 200 watts hour si Gio kasi 54 pa lang bahay niya. Isang ngiti mo lang at ako I-next ko na lang. Yakapin mo minsan at muli magbabalik sa'yo na walang 200 watts hours to ha. kalaban lang. Ang puso ko tanging iyon lamang. Ang puso ko tanging iyon lamang. Thank you. Oh, yes. Back to you, mga co-host. Mga co-host, Tay Lakay, last na to.
Sorry, don't shout daw ako. Meron pa? Oh, Axel Meron. ulit to. May Kaso nga rarapot hindi- ka pa. Kaso tayo hindi to mabibigyan ng 200 watch hours. Hindi papasok ang 200 watch hours dito kasi ang kay Gio Mark, 50 pa lang yung bahay niya. Hindi yan kakapitan ng watch hours. So, ipipili ulit ako ha. Isa pa. O sige. Siguro, Huwag ka na umiyak tayo. Mahal ka namin. thank you. Dahil yan iyak. Thank you. Siguro, bigyan na lang din siguro siya ng kung hindi papasok. Mga ilang oras pwede sa kanya. Meron naman siyang meron na siyang 100 bananas. Yun ang binigay ko sa kanya. Instead na 50, 100 bananas na. Okay. Tapos, yung WhatsApp, mag-raffle ka uli, ganon? Oo, ngayon mismo. 1 minute lang. O, sige. Bro, andiyan ka pa na. O i-donate mo kay Wens Mix TV. Bro, kabutoy ulit. Andiyan ka pa ba, bro? Yes po, kuya. Dito lang. Sige, para. Sa gilid pa. Ang labas After ng... nito, insomnia na. Sana manalo si Wens Mix. O, sino bang need ng 200 watch hours dyan? Bro, Lord San. Sir. Ano ba? Baka may... Pabutoy na lang siguro magka-insomnia. Last song lang naman sa last bunot na to. Salamat sa iyo. Insomnia na. Okay lang, sir. Sige po. Sige, kung bababa ka na, si Pabutoy na lang mag-insomnia, no? Ayan, sige, sir. Bro, thank you very much sa iyo, ha? Ayan, thank you so much, guys. Sa lahat po na nag-support kay Sir Lacan. Thank you so much, mga co-hosts. Thank you so much po. Ayan, once again, guys, thank you so much and Happy Father's Day, Sir Lakay. At sa lahat ng mga tatay. At once again, sir, congratulations for being monetized. Ayan. Wala Okay po sa lahat. Thank you so much. Peace. Bye-bye po. Thank you so much. Sino na mag-insomnia? Si Bro Kabutoy na lang. Si Bro Kabutoy na lang mag-insomnia. Oo. Last naman na yan, tapos mag-last song siya, tapos insomnia na. Mag-last song na siya ngayon. Sir Kabutoy, last song ka na, Sir Kabutoy. Wala man, wala si Josh. Again, another. Paano? Sige, Mag-last mag-last song song ako na kaya. po si Sir Tapos Kabutoy. insomnia pagkatapos. Opo. So, pagka nag-insomnia, pag nag-insomnia tayo, end na natin yun. Po. Pag nag-insomnia tayo, end na natin yun. Kaya unahin mo na yung bunot mo dyan kung sinong manalo. Tapos kakanta si Bro Kabutoy, saka insomnia, end na natin yun. Wala pang nananalo, hindi man nagpe-present. Josh, wala man nag-present. Si Clarence, hindi din pwede. Kasi si Gio, ang bahay niya, 54. Tapos wala pang video. Hindi man papasukan ng 200. Eto kung sino. Ay, wala pa. Ang nananalo. Sige, sasabihin ko, Sir Kabutoy. Sir Kabutoy tuloy. Sir Milky Speak. Sige, Kung pwede sino na kumanta mananalo. si Bro. Pwede na kumanta habang iniintay mo yung mananalo, ha? Opo, yun nga ang ibig sabihin ko. Pwede na siya kumanta. Sige. Wag na. Ito na to. Sana nandyan to. Aliyah po, Aliyah. Aliyah, say present. Congratulations, 200 watch hours. Pag wala tayong pamimigay na 200 watch hours. Aliyah. Say present. Aliyah. Pag wala. Aliyah, say present, Aliyah. Hindi na tayo mag-ano. Aliyah. Wala talaga si Aliyah. Aliyah. Nag-1 minute ulit ako. Ayan, anak ni Rose Gamay, Ma'am Rose, thank you so much. More blessings to you and your family, Ma'am Rose. Ayan, isend ko tayo sa'yo ha, PM ko. Si Ro? Nagpalipad. Nagpalipad si Ro?
Oo, sinend ko na sa'yo. Ross, thank you very much. Thank you very much. Kapatid, thank you very much. I give you. Andito na si Lucas eh. Last na to, pag walang mag-present, hindi na tayo mamigay ng 200 watt hours. Kasi wala man nagpe-present. Ayan, CBS to, mananalo kasi mabilis. Okay na, panalo ng CBS. EPM ko na lang si Biswar. Last song na, Insomnia. Okay. Last song, Ate Babes Love. Ayan, shout out. Congratulations, CBS. EPM na lang. Mag-silent ako, sir, ha? Baba na rin ako. Ay, tika mo. Baba na ko, tay. Love you, bye-bye. Thank you. Okay, this is the last song. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo'y may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon ako'y gulong-gulo, ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ko, at sa tuwin ay nababalik sa. Dahil bang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilim ang pag-ibig ko. Anong magagawa sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ng pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan, pogi ng boses niya, kabato. Ayan, salamat, Babes Love. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo'y may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong magagawin sa putos ng damdamin? Para bang hangin ang hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita.
Ayan, diretso na Kuya Lakay. Insomnia. Oo. Ayan. Thank you. Thank you, bro. Thank you, bro. Okay, baba na ako Kuya Lakay. Maraming salamat. Ingat palagi. And happy Father's Day Kuya Lakay. Ayan. Sa lahat na nandyan sa live chat. Ayan. Ingat. Likewise, bro. Likewise. Maraming salamat dyan sa baba. Thank you very much.